Ay, mega love shout sa lahat. When Mundar dyan, ang thumbs up that host. Salamat Ate Weng. Salamat sa pagbisita ng bahay. Diyan kita Ate Weng. Papunta pa lang yung iba Ate Weng. Hi Epa, hello Epa. Nandito na yung partner ko. Wait lang. Ayudahan ko lang. Ano nga, bigyan ko kayo naman ng jacket. Pwede dikit main ko. Nice one, Epa. Ate Weng, baba ka lang ng bahay mo, Ate Weng. Pipin natin yung bahay mo, Ate Weng. Hello, Epa.
Hello, hello. Hello, everyone. Wait lang. Kumusta na natin? Yan pa lang. Hindi naman. Pahanggang. Ha? Ate Weng, mabangan ng bahay mo, Ate Weng. Pipiin natin yung bahay mo. Oh, sige na. Babay na kayo. Opa po kasi anak ko. Tumawag siya. Papaladikit ngayon ko sa'yo. Patawag. Sorry naman. Ayan. It's okay. Naka-ano na to, Pinatulog ko yung share ko na. Ha? Pinatulog ko si Andre, pero ako yung nakatulog. Yun lang. Ay kumanda. Ate Weng, nag shout out. Ay kumanda. Maraming hati. Pinin kita, Ate Weng. Ay kumanda. Kalamay hati. Kulot, may sumanda or kalamay hati? Ay, hindi kami hindi kami nagluto. Dari, hindi man uso. O kaya nga, hindi kami nagsiselebrate ng All Saints Day. Dari man uso. Bukas birthday ng tatay ko eh. Wait lang, Kulot. Maraming handa pa sa inyo. Bukas yung birthday ng tatay ko. Bukas yung birthday niya? November 2 birthday. Sabay kami pala. Birthday mo din bukas? Yes, Totoo? yes, Seryoso? Seryoso, yes. Kulot? Totoo? Happy birthday! Ilang taon ka na, Kulot? 3-5. Matanda ka lang sa akin ng buwan. Ako din, mag-ano na din ako. Mag-35 na din. Dapat magkuya ka sa akin. Mag-35 na din ako ngayong January. Ano? Baka kapatid kita? Ha? Baka kapatid kita. Baka ikaw yung nawawala akong kapatid. Weng Mandar, Chalo, thank you, host. You're welcome, Ate Weng. Whole day kami naligo sa dagat. Sana all naliligo sa dagat. O kaya nga. I-premiere ko ngayon. Sana all talaga ba? Nag-NS ka ba kanina? Hindi Pagod ako. Okay. Hindi, patatapos ko lang mamlansya. Hindi pa nga ako nakaligo. Makit na agad ako dito sa loob. Sige, baka may trabaho ko pa dyan. Hindi, patatapos ko lang mamlansya. Nagpapahinga ako kasi pinapainit ko yung heater. Papahinga ako. Okay. Maraming nga rin ako dito. So, ticket wins. Galantaw ka drama. Galantaw ko drama. Wait lang. May galang shout out sa inyo. Sa ticket wins. Wait lang. Salamat sa patamsa. Ano sabi mo, Kulot? Galantaw sa ako drama. Sino? Ang basang sang twins, sang kapid. Wait lang. Sulpisyo ko yung grantaw ko kay drama. Pareho tagang purito kung man maglantaw kay drama. Hello lang ga. Sulpisyo twins. Hello, medyo lang shout out. Ako man sang hindi.
Nang hindi pa ko nabuang ni sa YouTube, nang wala pa ko sa YouTube. Tapos kay drama ko kapulaw. Hindi ko na buong tatanin, interest, hindi ko matapos. Baby, ako ba nila, baby, ka ba nila? Oo, tuod na, may baby man po as in to the highest level na kilig-kilig mo ko, buisi. Sana all baby ba? Sana all gihibe. Ah, Si Boss Dal, nag-ano siya? hindi mag-LS yun kasi sira. Hindi naman sira. Pina-check niya yung laptop niya. Nasira ba? Nagahang, Huwag mo so, nasubrahan na yun ng kakapling. Pwede mag-LS ka na rin, kaya, na rin kayo. Pwede mag-LS na rin kayo. Pwede mag-LS na rin kayo. Oo nga, mag-LS na rin yung kape. Pwede na sila mag-direct kaya. Kasi 1-3 na sila eh. Pwede na sila mag-direct, hindi na mag-StreamYard. Ikaw, Kulot, pwede ka siguro mag-direct kasi laptop gamitin mo. Sino? Ikaw, kahit na maliit pa subscriber mo, kung laptop gamit mo, pwede kang mag-direct. Turuan mo ako. Oo, tuturuan kita, mag-direct ka. Tapos mag-isa ka mawakal-wakal di sa baba lang kumaayuda. Next time, busy, gid abi huhu. Oo, pedo na ang pagtuon ang YouTube ni Hari lang ni tapos hindi ka man yawang kapag di ka ka-ording sa YouTube. Unahan yung pagtuon. Ayos ah. Pwede ka Kulot pwede ka mag-direct. Next time. Boss, pwede man? Basta laptop gamitin mo, pero kung hindi laptop gamitin mo, cellphone, hindi ka pwede ka direct gamay pa lang imo ha. Gani ako. Tuduan mo ko, boss? Oo, boss, mag-direct ka. Salamat. Kumakain na ka guys sa Lenny Villarreal. Magpapasal kaya ako. Yung kantahan sa Kulot na may unti. Isa pa. Tapusin mo Bakit ka pala nag-end sa gabi? Bakit hindi mo pa ginawang 5 hours? Bakit sila nag-end sabi ni Bad? Akit sila sana siya sa'yo kagabi. Ay, ito yung nangyari. Sabi ko sa kanya, i-end ko na kasi inaantong talaga ako. Di ba sabi ng iba pag maglampas ka ng 5 hours parang hindi na maganda 'yon. Sino nagsabi? Pwede nga 12 hours. Sino sabi kayo? Tapos daw pag nakaabot ka ng 5 hours, parang hindi na maganda yung para sa kalolo. Sabi ko, sayang naman pag di na ni lolo yung Hindi Kita mo si Kuya din umabot kayo ng 12 hours Kapag okay lang naman yun. So, yung kanta mo ng CPR naman yun. Yung nilalala mo kasi makanta. Di ba? Yung kanta mo ng CPR naman yun. Kaya wala yung problema. At kung CPR man yun, pwede mo man yun baliw ka. Naniniwala ka dyan. Tingnan mo, Kuya din nag-ELS na kami 12 hours. May kantahan nga din yan. Kaya, sayang hindi ko na lang pinatay kagabi. Kaya nga, sayang sabi nga ni Bad, matutulog pa sana ako doon, tapos pinatay niya na. Ewan ko, tulog na sinako. Kasi akala ko kasi, nag-joke siya kasi. Maliw. Siya. Sabi ko, papatayin ko na to. Tapos, sinat niya ako, sabi niya, nakalimutan ko. Basta, natawa na lang ako. Oo, sabi niya, nagbibigay siya pala ng ayuda. Kaya nga, sabi niya, bakit kasi kulot ako
sabi niya sa akin, bakit kaya si Kulot takot mag 5 hours? Sabi ko, bakit? Sabi niya, nag-enjoy, ayaw niya mag 5 hours. Baliw ka, kami nga ni Kuya Del, bad ka, maabot din niya ng 12 hours. Ate Raymond, kaya nga, pwede ka rin mag-silent mic. Kaya nga, ate, Kaya nga, sabi ko sa kanya, baliw. Si Kuya Del nga, 15 hours, LS niya. Sayang nga. Pinatay ko na lang kagabi. Huwag mo na patayin, pwede lang naman yung pagtulog, kaya mo lang yan. Sayang yung Agdag oras din yan. Buangit. O kaya nga, pwede nga din niya i-mute lang yung mic niya. Iyaan mo na lang. Mag-off cam ka, mute mo yung mic mo, iyaan mo lang. Pero wag kang mag-title ng silent LS. Huwag kang mag-title ng silent LS. Mostly dyan nalalagas at napapalo ni Lola. Lalo pag mag-apply ka ng monetization. Yan kasi sinabi na kilala mo na yun. Sino? Vaccine? Wala ka naman po. Kaya mo there hanggang 12 hours, mas okay. Kaya nga ate, next time. Kaya nga, hanggang 12 hours natin. Sabi ko sa kanya, schedule mo 15 hours. Sabi ko sa'yo hanggang 12 hours, sabi mo, okay. Ayaw ka. Kaya nga sabi ko, bakit ang pinikulot? Sabi ko, takot siya. Huwag kang mamaniwala. Sabi ko sa'yo, huwag kang masyado maniwala. Sayang. Alam kaya ka. Diba, kung sabi ko nga sa'yo, kung ano ka na, natulog ko lang, hayaan mo lang. Diba, kami na nitulog, Oo nga, no? 12 hours. Saglit na, busy ko nga yung dalawang cellphone ko sa'yo. Salamat, Epa. Si Boss Rir, kamusta kaya? Ayun lang yun. Hayaan na natin sa Diyos. Nakita ko na yung live yan. Naku, nang kaiyak kaya nga, hindi na ako nag-comment doon. So, baka pa ako pati ako maiyak pa. Kaya hindi na rin ako nag-comment kasi parang sobrang apektuhan. Malungkot kaya. Kaya nga. Hindi ka nangingisda, Kulot, no? Graduate ka na dito, kasi sabi ko, hindi ka nangingisda. Hindi na pa? Natamad ka, no? Mas gusto mo pa mag-ilis. Parang inaantay ko na lang yung oras na mag-LS ako or akyat ako sa inyo. Last night pumunta ako kay Mami Charo TV. Oo. Hindi pa ako ang member ng GC natin. Kasi galing ako sa kanya at saka kay Aisa Vlog. Mag-ano ka din Kulot, ikot-ikot ka din para maraming tao pupunta sa LS. Ikot-ikot ka. Oo, ikot-ikot ka din. O kaya sabi niya, bumisita daw siya sa live ko last yung first na LS. Sabi niya, nahiya naman ako sa iyo, no? Kulot, kasi ang dami mong supporters. At saka ang dami nyo. Natawa na lang siya kasi ang dami na natin. Baliw, hindi ka maya. Tapos daw, ikot-ikot ka din sa iba't ibang LS para marami kang community, maraming supporters, maraming pupunta dito sa'yo, maraming kang makadito. Kaya nga. Sabi ko, daan lang ako. Ano ba to? Maagi-agi lang ko ba lang malabalabay ng kusiya? Ay, alam mo na niya, pag bingo, tama na pressure ako, hindi ka mayang go, para channel, mag-dako yung channel, ang pangisda ka magamit, yung nakilala, go, pressure.
Magsasawa lang ako. Maxing fees ang Pagdanda, ayan na, yun na nga. At magkantahan na tayo ng shower lang. Pero Oo bro, ga, oo, gawa ka ng gawa ka lot ng, ng playlist mo. Yung lahat ng live streams mo, yun yung mo. okay, ano ko Lahat playlist, ng, lapit na pa ito, 1 hour Ate Weng. Meron akong playlist. hindi, ibahin mo na lang yung lahat ng, ng live streams mo para yun yung i-play namin. Sige, ako gagawa ko. Hello bro. Lahat na live. Kaya nga, hello back, kaya nga lahat ng back ng, mo dapat. Dapat nga, mahaba yung mga live streams. Since Okay na nga. nandito sa backend, mag-shower lang ako. Sige pa. Take your time. Salamat. Tayo muna. Good evening, Brad. Bro, kamusta bro? Pasensya ka na pala, bro, ng last few nights kasi nakatulog ako. Okay lang. Oo, Hmm. parang di kinaya. Ano oras ka nagsimula? Ngayon yan lang. Mga 10 minutes siguro. 5 minutes o sa 10 minutes. 20 minutes na nga dito. Ilan ulit, Brad? Yes bro. Ilan na WH mo? Yung, WH mo, ilan na? 220 pa lang bro. Try mo rin i-play minsan yung sarili mo. Kasi 1 year lang pala yun. Piniplay ko nga bro yung sinabi mo na na apat na na account na Google Chrome. Kahit walang naka-sign in, okay lang yun. Oo nga, piniplay ko. 4 na Chrome yung ginagamit ko. Tapos piniplay ko yung playlist. Gumagana ba yan talaga yun bro? Ano, Brad? Ano? Gumagana ba talaga yun kahit hindi ka nagsasign in? Oo. Lalabas yun sa unknown. Yun. Kumbaga hindi naka-sign in. Okay. Pero kung naka-sign in ka, lalabas mo kung saan bansa ka. Nakikita mo rin sa YouTube Studio. Kamusta yung araw natin bro? Okay lang. Bisikleta. Nabasa ko kanina sa GC. Saan ka pupunta? Ano ba yun? Ang alam? Bisikleta. Kulot-kulot ba muna ako kasi isi-share ko yung NS mo. Sige pa. Thank you. Roger. Yes bro. Okay lang naman. Exercise. Buti. Sa una jacket ako kanina. Diyan ka pa ba sa inyo sa Lokban. Bukid. Okay lang naman. Enjoy lang. Move on.
Ilan yung nanonood mo ngayon? Yung sa ano, bro? Ilan yung viewer mo? Hello, Mami Deban. Thumbs up, Ilong. Salamat sa Ilan, thumbs up po. ilan yung viewer mo ngayon, Brad? Yung sa ano, bro? Ngayon, ilan yung viewer mo? Viewer ko. Oo. Ngayon. Saan ba dito makikita, bro? Sa StreamYard yan? Diyan sa ano? Wala, hindi sa StreamYard. Dapat ay magbukas ka ng panibago. Hindi mo makikita rin. Hindi mo makikita dyan kung ilan yung viewer mo eh. Pag si Okay. StreamYard sa cellphone. Ayun, buti naman, mabilis na si Kulot mag, Oh, maliligo mag-start muna ako. Diyan na muna kayo sige, sa taon. sige pa. 4, bro? Ata, 4. Ah, May pwede ba nilang shoutout, Mami Dailan. May nilang shoutout. pwede ba pwede ba dito ipakalis yung ay makahubad, walang Yung, damit, walang t-shirt. pwede naman. Sa lalaki, sa babae bawal. Bawal sila. Bawal yun sa babae, baliw ka. Pwede ka ba? Oh, sige, okay. Oo Sige, naman, Ate Weng. siyempre. Akyat, Matic Ate na Weng. yun, bawal. Ito, Ate Weng, bigay mo ano. Umakyat ka, Tiweng, umakyat ka. Sige Di na, ba ako yung mag-shower bahay? muna ako. Kayo muna, mag-shower. Sino si Wing? Kapit bahay ko to, bro box. Hmm. Dito lang sa amin. Siya rin na yung tumulong sa kapatid ko na sa Sulpica Twins. Ay, oo, Ate Wing, ako rin. Ate Wing, turuan mo ako ha. Kahit isang lang. Isang screen lang. Kunyari, 5 yung screen na ipi-play mo. Sama mo na ako, Ate Wing. Ma'am Wing, nasama mo na ako ha. Monetize ba si Ma'am Wing? Hindi ko pa WH din. Kahit isang browser lang, Ate Wing. Ate Wing, for senator. Bigyan mo na, baba mo na StreamYard. Ate Weng, ano na? Ate Wing. Akyat, Ate Weng. Ate Wing. WH naman dyan. Monetize na ba si Ate Wing? Hindi ko pa nga alam, Sama mo bro. sa grupo natin. Oh, sige, Sama mo sige. sa grupo natin. Add natin. Tapos, nakakaya naman kay Ate. Ate Wing, binujok lang kita ha. Hindi naman, ngayon ako nag-joke na Ate, akyat ka natin. baka mamaya tatlo yung mo eh. Tatlo yung gaming laptop mo eh. Sabay, siyempre, sobrang powerful ng nun. Wala na yata si Ate Wing, hindi na nag-comment. Ate Wing, nandiyan ka pa ba? Yung iba yung nabili pa ng ng sobrang mamahal pero napakaliit ng specs para magaya lang yung kanilang mga mahal sa buhay. Ng kanilang mga crush. Pero kung bibili ka ng mga high-end na makakadalawang dalawang gaming laptop ka pa. Sa Ate Weng, natawa na lang, oh. Makakabili ka pa ng dalawang gaming laptop. Dalawang gaming laptop, katumbas ng isang branded na laptop. Laptop, no? Nakatulong ka ba sa iba? Na-play mo pa yung sarili mo. Wala namang problema eh. Play mo yung sarili mo, mga 10 browser, basta wala naka-sign in. Oh, Ma'am Wing ha, joke lang. Boxing Peace Global, kahit isang browser lang. 3 browser kay Kulot. Di ba? Di okay na sa akin. Basta meron lang. 389 pa lang ako, Brad. 389. 389 WH ko. Di nga. Ikaw 200. 389. Kasi to, 1,500 na sana. Kung hindi ako nag-delete ng mga video. Bakit ko mag-delete Kung kaya mong i-delete. Kung ayaw mong i-delete, mo na lang. Pakalala to. Ate Weng, akyat ka, Ate Weng. Unlisted mo na lang. Ate Weng, akyat ka na po. Inahantahan ka na. At mag-aayudahan tayo ni Ate Weng ng ng WH.
Ate, kung baba mo yung bahay mo, ah. Nung Dikitan huli ka ko, nila. nung huli ko na lang bro nalaman ano na si Ate Weng pala yung ano yung tumulong sa kambal. Hindi ko kasi Hmm? alam na YouTube siya. Pero Hmm? magkapit-bahay kami rito. Malupit. Sige Wala na ka lang, naman mga ano. hoy. Ate Weng, cut ka lang. Mas maingay kami sa mga kaysa sa mga bata. Okay lang, kahit nakabidi-bidi ka lang, tambay tayo dito sa Oh, taas. samahan mo kami Ate Weng tumambay. Hindi, ano, mas maganda enjoy mga bata, mga... Uh, Ibig sabihin, monetize na yung ano, yung dalawang kambal, si Ate Wing. hindi pa siguro. Yes, Kasi ano ma'am. Hi, ma'am. Boxing, yes. I'm Ma'am Wing Mondihar Channel, yes. Ano, brother? hindi pa monetize ano. Ate Weng, monetize ka na ba Ate Weng? Hindi pa kasi ano, monetize yung kambal. Pero at least, ano na lang, yung saging na lang. Oo. Ano na lang ang yung watch hour na lang nila. Hmm. Kasi 1.2 na sila sa ano sa saging nila. Hmm. Pero at least, sinulungan sila ni Ate Wing, ano. Oo nga. Ngayon ko nga lang nalaman, mga 3 days before. Hmm. 3 days after lang na si Ate Medyo, Weng pala, nag-YouTube rin. hinahataw-hataw ko na rin itong aking WH, eh. Medyo, malapit pala kami sa, ano, sa satellite ng signal, kaya, ano, okay naman. Mas mag-ana yung ano yung pakiramdam mo pag ano pag na monetize ka na bro. Lahat ng pagod na papalitan ng ano ng maganda. Mm-hmm. Eh ako nga bro, hindi na ako nag ano, hindi na ako ano to? Pumupunta sa iba na ano na mamingwit. Ilan yung saging mo? Ilan yung saging mo? 204. Hinayaan ko na lang. Grabe, ang Sabi ko, bilis mo, Brad. Kamakailan, 100 plus ka lang, ah. 200 na. oo nga, sobrang bilis talaga ano. Bro kasi ano, nung nag-start lang ako na nung mag-LS, tapos nung sa tulong nyo, sobrang bilis talaga. Kaya nga bro, ano, pumunta ako, ano, kaya Charo TV. Eh, kahit sila, sabi nila, ano, ang dami ko daw supporter. Kasi daw, ang dami daw natin sa, ano, sa ating team. Kaya nga sabi ko, ano, blessed din talaga ako na, ano, na nakilala ko si Boss Real at saka nakilala ko kayo. Basahin mo kasi, ano, ano ang translation? Sabi ni Ate Weng, ano, Sabihin niya. maingay daw yung, ano, yung mga lasing sa labas. Hindi siya kasi ano, hindi pa siya naughty. Money, hindi pa siya money, ano, bro, kasi ano, nag-stop daw siya. Kasi ano daw, busy sa work. Oo. Oo. Okay lang, Ate Ano Weng. na boxing balita? Kakanta na tayo. Hello, Ate Weng. Bro, kanta ka, bro. Mamaya, Kunin mo na yung gitara mo doon. kumakain Kumakain pa si ako ng boxing. pita. Mag-iingay tayo rito. Sige na, kanta Maya, tayo. I love maya, the maya. way you lie. I love the way you Oh, lie. may ka pa shoutout pala. Wala naman nanonood. Sino? Walang Ah, nanonood niyan. Migo Ernest Polahito, shoutout sa'yo. Shoutout sa family mo. Soon punta ako diyan sa ano, sa inyo. Pag maka-time. Shoutout sa family nyo. Sa chat Shoutout, siguro. Meg. Nagpapa-shoutout. Oo nga. Comment ka sa ano, Kita niyo Meg, yung sa mga live. bag Comment ko ka sa dyan. live, Meg. Storya, nakita ni.
Salamat, Hello, salamat. may love shoutout. Normal to isang host guys. So, kung pansinin, init ang gawin. Tulad ng mundo, hindi tumitigil sa pag-ibig. Anta tayo, Kulot. Kahit tuntunado. Acting bakit naman? Makain na ako, kumakain. Pita. Kumain ka ng matatapos kung alam mo. Ilan na Nai- yung dahan? Nahihiya si Ate Wing na umakyat. Hello, Miss Epa Cruz. Hello, Ate Weng. Mundi Heart Channel. Hello, Ate Weng. Mega love shoutout, Ate Weng. Hindi ka akyat ka dito, te. Hindi ka. Saan ba ito si Ate Weng? Kapitbahay ko niya. lang yan pa. Kung pwede kapitbahay rin, mo lang to. ako lang ba na ipakrisap, pasok natin Akala mo si Ate nagbibiro Wing. noon? Ha? Pumunta si Akala Ate mo Weng kay nagbibiro. Oo, akala ko nagbibiro ko. Parati mo kasi sabi, yung kadikitan natin doon, di Kuya Del, sabi mo, ay, parang nakita ko to pa na diriya to doon naman na. Wisit ka, sino kaya maniwala sa'yo? Kaya, nandito si Mami Daiban kanina. Nakita mo, Kulot, si Mami Daiban dumaan. Shout out Oo. mo siya. Sinoutout ko siya, kaya nga sabi niya, napamami na daw ako sa kanya. Kasi mami na din tawag ko sa kanya. Oo, si Mami Daiban. Sana din, pagkatali kaluluwa ko dyan sa ayutahan mo saan. Daiban, ano yan? Si Sa Daiban, ano Norway yan? yan. Sa Daiban Norway naman. yan si Mami. Daiban lang tawag ko sa kanya. Daiban. Marami ng Daiban. mami. Daiban. Daiban na lang. Lalaki ba yan? Lalaki ba yan? Babae pala yan. Ma'am na lang pala. Kaya Ma'am. ma'am. Hindi mami. Kayo, Sa mami. Norway. Kayo, ako. Akin, ma'am. Sa Norway kasi. Pero ano siya, maganda lang ganito, wala kang ano sa akin. Maraming ayudaan sa pagod ko yun. Ilonggo, akit ka sa akin, ha? Time door. Kailangan Akit ka ba sa akin? Kailangan mag-LS Kailangan ba mag-LS? Kahit mamaya, bahala ka. Oo. Oh, sige. Ang dami din 380. yung mga circle of friends sila. Medyo mabilis-bilis ngayon. Piniplay ko rin yung sarili ko, eh. Hatawin ko na to. Mag-turn off, mag-turn on incognito ka kung nag-play ko sa sarili. Ano na? Mag-turn on incognito ka, tapos i-sign out mo yung main channel mo sa kung saan ka nag-play ng sarili. So, Kulot, pwede ka din naman mag-play ng sarili mo, di ba? May laptop ka. Pero alisin mo muna yung main channel. Pwede kang umopen ng 10 na tabs yan sa laptop mo. 10 babakting ang maaral. Depende sa laptop kung kaya. Kung gaming laptop ka naman, eh. Akala ko nga hanggang 4? Saan ako 10 ay? Medyo sosi ka naman, eh. Bibili ka ng laptop na Depende pala yung sa laptop action. Sorry naman, hindi ko alam. Basta sabi niya 10 lang daw, 10 daw na-open niya sa akin yung si Del, ganun, 10, 20 pa nga siguro, eh. Siguro, matibay-tibay yung kanyang laptop sa internet. Kaya nasira mo. Umiinit kasi, umiinit yung, lakas umiinit ng ng laptop, Siyempre, may processor yan. Oo. Ang bilis talaga uminit. Oo. Saka hindi, tawag nito, wala kasing patayan. Dapat may patayan. Kung magpa-play daw siya sa akin ng patayan. Dapat may patayan. Nag-ano yun, yung screen nag-turn off, pero nagpe-play pa rin. Oo nga. Kaya nga, Nag-turn off nga, pero naka-play pa rin.
At trying na tayo nga pala. May ano ka. Palalili. Last, Gusto ko to kantahin nung magbalik ko. nalalasong syndrome ako ah. Bakit? Palalili. Gusto ko to magbalik. Naririnig mo? Kalalili. Oo, kalalili. Naririnig mo? Maganda to gitarahin, Kulot. Alam mo to gitara. Sige, wait. Sige. Oh, Gitarahin mo sa Kulot. Kaya, kantahan na naman tayo. Wala naman tao. Kahit natin natin. Dito na ako pwede tumanta. Wala ba kahit isa? Wala. Andyan si Ilang Ate ilan? Weng, tapos nakabidyo yung dalawang cellphone. Hindi ko alam. Basta Bale, si Ate Weng, tapos nakabidyo. Alam mo si Kuya Del, nakabidyo yan. Hindi lang yan nagsa-type yan dyan. nasa trabaho pa rin ba si Boss Del? Tapos yung trabaho mo. Ha? Ano lang trabaho ni Kuya Del? Sa ngayon, ng Friday, Saturday, Sunday. Next week, every night na yung gig. Baka next week pa. Hindi pa alam. Kakanta. Oo, kakanta tayo. Wait. Lilit ako nito. Late na kasi ako natapos ng trabaho at nakapagod ako sa'yo. Kaya naman ako paano mag-edit. Pag ako kasi mag-edit na yung ayodaan kasi sa'yo tamad ako. Buti nagising ka ba? Hindi ka ba napagod? Nakakadagod. Alin? Hindi naman. Bakit? Hindi ka ba napapagod? Hindi. Nakakadagod. Nung 2 araw, napagod naman ako. Pero ngayon, bisikleta naman ako ngayon. Bisikleta. Ang ganda din yung Ang ginawa ko, nagsakay ako papunta ron. Pero nung nag-jogging ako, natid na lang ako ng sasakyan pa uwi. pagod ka. Magasakyan. Kaya manin ka na all. Hindi, nung pinsan ko. Ayun, pinasyal nila ako sa mga pasyalan dito sa Lucena. May mga pasyalan kaya kumakain ng pasyalan baga. Yan. You never close your eyes Ang ganda. anymore. Naririnig mo to, Kulot. May lyrics ba to? Baka walang lyrics to. Wait lang, maghanap ako na may lyrics. Ay, meron. Yan. Ganda yun. Galing ni Kulot, ah. Wala nang dating kasing tawa na at aking nandin. Wala ka namang dahilan, bakit bigla na lang nang iwan? Na alam ang gagawin upang ika'y magbalik sa akin. Ito naman ang lahat, bakit bigla na lang naghanap? Mamahal sa iyo. Sana'y pakinggan mo ang awit ng usong ito. Tulad ng mundong hindi umitigil sa pag-ikot, pag-ibig di makapagod. Tulad ng hindog na hindi umitigil sa pag-agos,
pag-ibig di matatapos. Gitarahin mo to, Kulot. Maganda to. Gitarahin mo nga, Kulot. Kasi ikaw kumanta, Kulot. Maganda to. Maganda to gitara. Gitarahin mo to, Kulot. Maganda to. One of favorite song namin. Ano ba yung una niya? Ano ba yung... Oo. Yun. Oo. Sumala ba sa aking lambing? Yun. Japan, pinahardiner, tansakdan. Mag-love shoutout Ate Japan. Ayun, mag-love shoutout. Salamat sa patamsak Ate Japan. Di Kulot. Mababahay dyan, te. Bakit Ate Japan, bababahay. Di na alam ang gagawin upang ika'y Kay magaling sa akin. Huwag ko Ako naman ang lahat. Bakit bigla nalaman na di magbabago mamahal sa iyo. Sana'y pakinggan mo ang awit na puso nito. tulad ng Tumigil sa ibig di mapapago tulad ng tundog na hindi tumitigil sa pag-ikot ang ibig di mapapago. Alaalay bumabalik Magaling Kulot ah. ako'y nasasabi dulang mukha mo ay lagi na sa panaginip. Bakit biglang pinapalit pagsasama ay nasasabi ang dating walang Nagkaroon katapusan di mababago pagmamahal sa iyo. Sana'y pakinggan mo ang awit na puso nito. tulad ng Ulat ang nandang tumitigil sa ibig di mapapa tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-ikot pag-ibig di matatapo. Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot pag-ibig di mapapago tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-ikot pag-ibig di matatapos. Galing Kulot. Thank you Thank you. Galing Kulot. so much. Hindi ba mahirap mag ano Kulot? Hindi ba mahirap ng gitara? Yung anak ko nagigitara din. Kung magpa-practice ka o ano, medyo ano, mahirap na kung ano magpa-practice ng first, second. Pero pag depende ka sa ano, sa nagtuturo. Kung mahaba yung pasensya na nagtuturo, mabilis kang Matuto. matuto, yes. Mabilis na Mabilis.
Pero pag yung nagturo sa'yo na, no, medyo hindi mahaba yung pasensya, parang Yung anak ko siya lang. lagi galit, parang galit na lagi. Yun. Yung anak ko, Nakadepende kasi siya lang yung nagtuturo sa sarili niya, nag-YouTube tutorial. nag-YouTube lang siya, oo. Ang dami na kasi sa YouTube na parang hindi na imposible. Lahat na lang sa YouTube na Sana, kasi. sabi ko, turuan mo ako mag-YouTube. Ano sabi niya? Ganyan yung parati na kinakanta sa akin, magbalik. Magbalik. Kapag tumatawag sa magbalik, grabe yung kinakanta. Yung Maganda yung yung sana na. kasi, parang pagpawala ng pagod. Oo. Siya din. Tapos talaga, diba? Parang ang ganda pag gitara. Oo. Parang nakaka-relax. Kaya, Yung ex ko din dati na taga Mandaluyong, galing din yung mag-gitara. ako hindi naman ako magaling talaga lang. Marunong lang. Wag kang kumanta ka na. Wait. Nagpulot gitara na kami. Yung mga alam na natin, sabay lang ako. Alam mo, handa mo pala. Pag tumawa ang cute mukha, hinahabag ko bawat Bawat mong Di ko napapansin. Di ko Teka. Yung apelito, lalo na nahuhulog sa'yo. Biglang nabuking tinanong sa'kin, dapat bang pamilyang pag-ibig natin mahalin? Di ko alam ang kailan tayo, di ko mapigil. Pero sama ka sa aking biyahe, ating lamang ang araw ng ito. Ang buhay ay sinasakyan lang, di ko alam at tungo kung saan. Pag sumama ka sa aking biyahe, iaari ko ang puso ko. Okay, sarap kong kasama, napapawing mga problema, magaan dalhin, kay sarap lang ringin, yun lang dahil sa kaibigan kita. Akala ko ay mapipigil ito, pero lalong nahuhulog sa'yo. Biglang nabuking tinanong sa'kin, magpagbigyan pag-ibig natin mahalin. Di ko alam hanggang kailan tayo, di ko mabago ang ikot mundo. Pero sama ka sa aking biyahe, atin lamang ang araw na ito. Ang buhay ay sinasakyan lang, di ko alam ang kung saan. Sumama ka sa aking biyahe, iaari ko ang puso ko. Sa iba ito laro lamang, away-away puro selos lang. Ang iba'y nagsisisi, sabi, wag na wag mo raw pasukan. Ba't naman, kung alam hanggang kailan Kailan tayo, di ko mabago ang mundo. Pero sama ka sa aking biyahe, atin lamang ang araw na ito.
ay sinasakyan lang yan. Di ko alam ang mundo. Pagsasama ka sa aking biyahe, iaalay ko ang puso ko. Iaalay ko ang puso ko. Iaalay ko ang puso ko. Yun. Yes, yes. Rap, rap, rap. Yay. Yo, yo, yo. Okay ba? Narinig niyo ako? Oo, narinig ko. Japan, pinanag na thumbs up ba't? Narinig ko lang to eh. Japan, Japan Pinay Garden. Ilan yun? Wala na tayong viewer? Apat. Yung dalawang cellphone lang, no? Saka yung Yun. ilan yung ano? Damihan nyo ng ano, Saka may- browser. Damihan Saka nyo ng may browser dalawang para ano eh. Dalawang cellphone mo? Makakanta tayo dito. Basta huwag tayong lalampas ng 5 hours ah. Pag gusto nyo mag 5 hours, hindi walang problema. Sige, boss. Para kasi may kantahan ko eh. Okay lang naman yun ma-dispute ka. Basta hindi ka lang makapiright strike. At saka LS man to. Yung Oo. anan mo lang naman if sa video mo. Ako nga, hindi ko nga nalinis yung dispute at CPR ko sa LS ko nung nag-apply ako ng mga situation. Okay lang. May hati ka nga lang. Pero ito naman ano eh. Happy lang naman. Ako gawa Para ng... sa akin, okay lang naman may happy. At least naging masaya. Ganda nga yan. Hindi mo solo no. Ano bang... Ang Happiness narinig ko na lang... nag-survive. Narinig ko lang to kanina eh. Ito. Bakit nagkantahan ka ba kagabi? Kulot, nagkanta ka ba kagabi? Yung kay Boss Del ginamit ko na ano, yung sinabi mo Wala sa naman yung CPR kasi yun. Baliw ka. At gamitin mo, hindi man yung CPR. Narinig yung sounds? Hindi. bro, konti bro. Konti. In it. You are from now. I'm the necklace star. Promise myself to treat myself and visit nearby tower. And climbing to the top, will throw myself it off. In an effort to make clear home. Ever I was and you shattered left standing in the lurch at the church where people saying, my God, that stuff she stood me up to point us remaining. We may go home, 'cause I did on my own, alone again. Naturally, you think that yesterday I was here for bright and day. Looking forward to who will do the role of us about to play. But I felt down. Reality came around, and without so much as a mere touch, cut me into little pieces, leaping into doubt. Talked about God and His mercy, peace, and I'm an hour of need. I truly am indeed alone again. Naturally, it seems to me that there are more hearts broken than a word to be mended, left unattended. What do we do? What do we do?
Uh, alone again, naturally. About years, whatever else appears. I remember I cried when my father died, never wishing I hide my tears. At 65 years old, my mother, God rest her soul, couldn't understand why the only man she had always had been taken, living in the dark with a heart so badly broken. Despite encouragement from me, no words have ever spoken. When she passed away, I cried and cried all day, alone again, naturally. Alone again, naturally. Thank you, thank Tapos you. lang. Mm, na. Ano ko lang, saglit lang. Ah, Habang. kanta kayo pa, Chris? Oo, Kakanta kanta. ka? Ha? Oo, kakanta ako. Oo, kakanta Sige, nga sige. ako. Sige, sige, go ahead. Kantahin ko yung parting time. Gusto ko talaga itong parting time na kasi lang mataas ko. Bahala na. Okay, okay. Samba. May nire-rep lang yung mga kasi. Ayan na si ano. Ayan na si Gumising Kulot. si Anakis ko. Natulog na ulit. Gumising si Anakis ko. Natulog na ulit. Oo. Nagwiwi na siya. Napaka-hyper niya na. Oo. Sobra-sobra. Mabalit ng ano ng 3 bata. Kaya nga ayoko na magdagdag. Ano? Bakit dagdagan pa? Pero magkaedad Ayoko na. lang kayo ng ano? Magkaedad lang kayo ng asawa mo? At ano siya? 30. Ay, mas bata pala siya sa'yo. Mas bata siya sa akin. Di kasi minsan na kasi pumupunta kay mama niya. Ay, sa'yo talaga. Oo, since birth. Kumanta na kayo dyan, parang, naisip ako naman sa'yo. Ang ganda din gitarahin ng ano yun, down on bended days. Alam mo ba yun? Yung gitara ba yun? Yung ano? Bended knee. Yung bended knee. Anong kanta yun? Parang hindi ko ano ito. Anong title niya? Ano ba yung title mo? Down on bended knee. Can we go back to the days of love for Parang hindi pa ako nabuhay niya na. somebody tell me. Ito gusto ko. Bahala kayo dyan. Guys, yung alam ko may nakikinig dyan. Sorry na lang kayo sa photo. Pag nakirinig ko ng kapit, baka itakwil na ako dito sa LSM. Diba? Hindi naman. Ang lungkot ng gandang tunog. Gusto ko din ito. Sige nga. Hindi mo ba ang pagbabago? Iwakitin ka ng iyong mga
kita. Di ba't di na mananapit sa iyong yakap at halik? Masana'y malaman mo, hindi sinasadya. Kung ang nais ko ay maging malaya, di lang ikaw ang nahihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang nababahala. Hulong ng isip, huwag kang pakawalan. Ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Ang sakit Bigo na bigo ba? Babae yun. Sinanong gano'n dyan. Hello, Jella. Hello, Steve. Sige lang, shout out. Kumakanta ko dito. Nagwawala ko kulot. At Jella. nararamdaman. Di na tayo magkaintindihan. Hindi na maibabalik. Ngunit ng yakap at halik. Maaring tama ka, malamig ang pagpunta. Sana'y malaman mo, di ko sinasadya. Di lang ikaw ang nahihirapan. Sa dami ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang nababahala. Bulong ng isip, huwag kang pakawalan. Ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Di hahayaan habang buhay kang saktan. Sayangin ang iyong panahon. Ikaw ay magiging masaya sa yakap at sa piling na ng iba. Jelay! Ilang ikaw, Char! Ilang ikaw ang nahihirapan. Ang dami ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang nababahala. Mulong ng isip, huwag kang pakawalan. Ngunit puso ko kailangan kang iwan. Charot, ang panakit ang kantaray ko po. Sakit-sakit ba? Sakit-sakit mo? Sakit-sakit ang kanta mo. Ang mula ang agakanta, tapos mo online, nakilig-kilig ka ba? Gani, minti, tapos na. Kayo na naman. Sorry sa mga nakikinig dyan. Mahal ang buwan. Baskog. Ito, someday. Isa na lang. O, sige, go. Nawili ko. Banat. Banat lang binayin na. Wala kayo dyan. Ito muna ako na. Kasi kakawak. Dali yan. Gusto ko get someday. Think we're gonna realize. One day, you'll see this through my eyes. But then, I won't even be there. You'll be happy somewhere.
Even if I can. Sakit na kanta ko, no? You don't really see my heart. You're the last guy on earth, so I've got news for you. No, I'm not that strong. Parang iiyak ako. It will take long. Naiiyak ako sa kanta na to. Someday, someone's gonna love me the way I wanted you to need me. Someday, someone's gonna take your place. One day, I'll forget about you. You'll see, I won't even miss you. Someday, someday, sure, someday. I know you can tell. And I'm not doing well. One day this year will end. Please goodbye. Nakakaiyak na ang kantang to. Someday, someone's gonna love me the way I wanted you to see me. Someday, someone's gonna take your place. Oh, one day, I'll forget about you. You'll see, I won't even miss you. Someday, I know someone's gonna be there. Oh, nakakaiyak ang kanta na to. Someone's gonna love me the way I wanted you to need me someday. Someone's gonna take your place. I'll forget about you, you'll see. I won't even miss you someday. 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 Magkukross yung landas natin someday. Ha, ha, ha. Ayun na kumanta na iyak pala yan. Nakilig-kilig ah. So, ayun na Ernest kumanta. Paul dito. Ay, may kami Shout out sa Kulot. Stay safe. Shout out. Ernest Paul ahead. May kalaw shout out. Sorry. Buti naman nakapasok ka na. Oh, yung boses yung babae sa likod ng boses na palak. Pagpasinsahan nyo na guys ha. Basta mag-ibig na. Kumanta kayo dyan. Para naiiyak ko sa kanta ko. Ang gupot ko. Bakting, ano nang pinagagawa niyo dyan? Nice, Meg. Shoutout sa iyo, Meg. Thank you sa pagpunta. Nakilig-kilig at ang host guys, oh. Kilig-kilig isip ka. Kaya mo na. Bro, ikaw, bro. Kanta na Bakting, ayaw mo? Ikaw Kulot kumanta. Si Bax. Sorry. Nasaan si Bag? Andito siya. Ay, hindi siya. Awa. Pinatulog ko na yon. Rabia. Shoutout sa iyo, Rabia. Rabia, may kalam shout out. Travis Link. Ano may niyan Kulot? Ate Meg, nandito ako, Ate Meg. I want to stay out. Rabia, just stay there. We will give you time. Rabia, just stay there. We'll give you banana. Don't come. Remember yesterday, we were so in love and special. Love me, it goes so wrong.
don't know what to do. Ano yung main niya? Just wanna let me standing all alone. Got to face tomorrow on my own. Baby, before I let you go, I want to say I love you. Ayuda na nga tayo, Rabia. What's your channel? Kaya. Kanta na ito pala. Tama na. Hindi na ko ang isa mo na karo amigo mo na karo malayas na karo no ba sa kung puyo lang ng isa mo ka ko di bagon. I want to say. Diba? Ernest, Ang malas na karon kanto ka mo sa Balay Sunday. di bagon. Magayuda na tayo. Tatanga. Nahiya ako kasi kanina tayo lang. Tapos may pumasok kaya. Nahuya ako. Kumanta lang. Ito na lang. Cause you kinda left me standing all alone. Never face tomorrow on my own. Before I let you go, I want to say I love you. And before I let you go, I want to say natulog na si Boxing. Oh. Pagod si Bro, pagod. Someday, somehow, I'll find a way. Umalis na ba si Rabia? Siguro? Grabe, andito mo pa ba? Ano yan? Foreigner yan. Nayudaan ko na yun. Nakalimutan ko lang sa amin. Natikitan ko na ito dati. Binigyan ko ng Oo. 10 na nabigyan. Oo. Adi kita ko na yan. So, kalimutan ko lang sa channel niya. Pinatulog ko kanina sa net. Ako yung unang natulog. Buti na lang hindi ka niya pinalo. Ay, Bakting. May tatanong ko. Magkaedad lang ba tayo, Bakting? Ay, Bakting. Nakamute siya. Ay, nakamute. 37 ako, 37. Ay, mas matanda ka pala sa akin. Kayo ni Boss Gian magkaedad? Nino? Kayo ni Boss Gian magkaedad? Ni Ma'am Gian? Oo, kayo magkaedad. Hindi, 27 yata siya eh. 27, Eh, 28. Bata pa yon? Bata pa pala yun? Nakala ko nga nasa 30 plus. Hindi Bata pa yun. Kaya wala tayong ano dyan. Kaya nga, buti naman. Sabi nga ni Boss Del, tigilan ko na nga. Sabi ni Boss Del sa akin, pinapaulit-ulit na nga ni Boss Del na, tigilan mo na yan, Brad. Sabi ko,
Siya ang magsabi. Ano ba na wala akong gusto sa iyo, wala ka talagang pag-asa. Napakadaling sabihin directly eh. Siguro may konsensya rin yan, sasabihin niya rin yan. When I can't help but cry. Gabi ko to ngayon, Kulot, ha? Why you have to leave me? Why did it have to end so soon? When you said that you would never leave me. Tell me, where did I go wrong? What did I do to make you change your mind completely? When I thought that love would never end, but if it was and now it's too late, I'll let it go. Ang sakit Did it have to end so soon? When you said that you would never leave me. Tell me, where did I go wrong? What did I do to make you change your mind completely? When I thought this love would never end, but if this love's not ours to have, I'll let it go. With your goodbye. Ernest Paul Ahito, sorry gang ha. Di bagon kuya bala. Pero ginaguba ko lang ng LS ni Kulot. Naguba ko LS ni Kulot oh. Sagdagan. Tell me, where did I go wrong? What did I do to make you change your mind completely? When I thought this love would never end, but if this love's not ours to have, I'll let it go. With your heart to cry. Well, anong ginimo ko mo? Naging black mo ko gulpe, charot. Completely when I thought this love would never end. But if this love's not ours to have, I'll let it go. With your goodbye. Yan, soft drinks, Kulot. Soft drinks ba yan? Soft drinks ba yan iniinom mo? Bro, Coke. Ganda din yung Sige. goodbye ng air supply. No? Wala ba na? Sige, ako naman nakakanta. Air supply na bro. Kaya mga luma-luma na lang. Tula to eh, tula. Ito. Ito na. Yun na ba? Go. Long ago, I can still remember how that music used to make me smile. And I knew if I had my chance that I could make those people dance, and maybe they'd be happy just for a while. And I pray that it made me shiver with every paper that I deliver. Bad news on the doorstep. I couldn't take one more step.
I can't remember if I cried when I read about the widow's bride, but something touched me deep inside the day the music died. Bye bye, Miss American Pie. Told us Lebby that the levee, what the levee was dry. The good old boys drinking whiskey and rye, singing this could be the day that I'll die. This could be the day that I'll die. Did you read the book of love and do you have faith in God above? If the Bible tells you so, believe in rock and roll and music, save your mortal soul. And can you teach me how to dance real slow? You're in love with him, 'cause I saw you dancing in the gym. I take off the shoes. Man, I dig those rhythm and blues. The teenage bronze bro with a pink carnation and pickup truck out of luck. The day the music died, I started singing bye bye, Mr. American Pie. Oh, the Chevy to the levee, but the levee was dry. And good old boys drinking whiskey and rye, singing this could be the day that I'll die. This could be the day that I'll die. Hey there, say down, and the moss grows back on the Rolling Stone. But it used to be for the king and queen in the coat borrowed James Dean and came from you and me. So the king was looking down and just to stole his Akala ko hindi mo golden crown. kita. The courtroom was adorned. About the dick was returned. As I seven fucking marks. Tama na. Tama na to, kalokohan na to, Bakit ang tama haba. na? Bakit Huwag nagkaba? to, ang haba eh. Ito Ano ba na yun, lang. bro? Kanta ko. Ito ulit ako. The Kanta ka tayo. Kantahan tayo dito. music Oo, kanta tayo. Wala namang tao. died. O, sige ah. Go ah. Tapos ka na ba vaccine? Natapos na submit na ako. Isa to sa paborito ng ate ko na kanta. I can see the pain living in your eyes. And I know how hard you try. You deserve to have so much more. Charles, I can feel your heart and sympathize. And I'll never criticize all you ever meant in my life. I don't wanna let you go. I don't wanna lead you on. I don't want to hold you back from where you might belong. You would never ask me why. Hindi ako makanon, nandito yamo ko sa labas eh. Banat ba yan? Anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say but goodbye. Diyan yung amo sa labas eh. No? La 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 la. La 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 la. Wala kayo dyan. Go lang, go. You deserve the chance of that kind of love.
I'm sure I'm worthy of losing you is pain. I don't wanna let you down. I don't wanna lead you on. I don't want to hold you back from where you might belong. You would never ask me why. My heart is so disguised. I just can't live a lie anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say. Oh, goodbye. Charot. Go, go, go. Sa labas ng pintuan ko, amo. You will never ask me why. My heart is so disguised. I just can't live a lie anymore. I would rather lose myself than to ever make you cry. There's nothing left to try. The sun has heard us fall. There's no other way than to say goodbye. Charot! Yan yung amo ko. Mamaya nakapagpino ko nito. Yung pinagagawa ng kanyang napatay na siya ng tira. Kayo na naman. Kaya tuloy. Ayun ko pa. Damo, balbalan. Sugay kita. Hindi kayo papahugutan. Naligaw ka na, mate. Tatumian ka pa sa kalibagon. Kalibagon sa kon. Visit kulot ka. Kapag insulto ka. Naligaw ka niya. Lagi. Ito na kinikilig niya na. Visit. Visit ka. Sugay ka daw. Dance with my father, kantay. Iyak tayo. Dance with my father again. Enes pala ito, hindi ade sa amon ko. May mapakig lang eh. Pati wala ang nakik. Kinakanta na kayo dyan. Ano ba yan? Ikaw na naman kulot. Ako na lang parati. Sige na, kanta ka. Naligaw ko kayo. Ano kang taon ko? Ay, buwisit ka. Namimiyata ka. Bakit kilig-kilig eh? Nakilig-kilig. Ano yun? Kilig-kilig. Ernest pala, hito ha. Hindi naman. Dito lang sa amin na court, Meg. Kapapa. Yan kayo nakanta dyan. Wala lang mo yung magagalit. Papagalit. Eh, pakanta pa. Ano, Diyos ko, bakit ako? At bagon ko. Hindi ah. Go lang na. Si Bro Box din. Sinto mo ko kulot ako. Walaan. I can't wait for two less lonely people in the world. And it's gonna be fine. Out of all the people in the world. Ganun na yan. Hindi ko alam yung start nito. Bala ka na Ernest, ma'am. Two less lonely people. Bala ka na Ernest, mamati. Bala. Kaya na yan. Nangyari pulpul yan. I was down. You trees wearing. Hello. Hindi. Yung hindi lang karaoke ay. Hindi lang karaoke. Hindi ka nakatapos. Hindi ka pa pala si Rabia. Wala mo siya. More kantahan pa. I was down.
Since we're waiting, when you're lost, where do you begin? My heart always seems to drift from day to day, looking for the love that never came my way. I reach out to you, I could tell you were lonely too. One look, then it all began for you and me. The moment that we touch, I know that there won't be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe it. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Tapos na? Looking back, how did I say I dreamed, though I never thought I'd come this far. Miracles come true. I know 'cause here we are, two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life, where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Yun, no, yun ang kakanta dito. Wala ka dyan. Ako na maglilinis sa sipiran niyan, Kulot. Fell in love with you and all the things I never knew. Things that come with it somehow. Maybe love is here and now. There's lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people. Less lonely people in the world tonight. And it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Kayo na kumanta dyan. Thank you. Kayo na kumanta. Bakit ako lang mala. Ay, that. Hallelujah. Anong pinagagawa natin dito? Kaya talaga ng ano, ng ilaw. Parang ang puti ko eh. Pilim ko naman. Anong pinagagawa namin dito sa Kulot? Dito po, ginawa. Live video dito. Maxing yung ano mo, yung sound mo. Ang lakas makadaya ng ano ay, ang lakas makadaya ng ilaw. Akala mo ang puti-puti ko eh. Akala mo puti ko. Akala ko lakas makadaya ng boses ko. Akala mo tiso. Yung mukha ko para ka-artista eh. Kaya nga bro, puti mo bro. Hindi, ilaw lang yan. Ito ako bro. Sunog na yung balat ko sa ano, sa Mansa ka na. ano, bisikleta, lakad. Oh, lokban, hanggang Lucena, lakarin mo. Jogging. Oo, Brad. Tapos bisikleta naman.
At least napapawisan ka, bro. Okay yan. Oo, hindi pa sweatshirt ako. Kumanta Ang na kayo problema ngayon yung kumanta. yan pala yung ano, pag sobrang tagal Kanta ng kayo pa. sweatshirt. Kanta kayo ba? Ako kakanta, ako Kumakanta ka kakanta. Ay, habang bakti. nag-uusap kayo. Yung sound mo, bakting, ayusin mo parang may tubig. One of my favorite songs. Gusto ko din itong kantahin pag kinasal ako. Kanta. Saglit lang bakting ka na. Heart, heart, beat, back, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone. All of my doubts suddenly goes away. One step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Sure. Tatawa ko dito ah. And still beauty, she is. I will be brave. I will not let anything away. What's standing in front of me? Every breath, every hour has come to this. One step closer. I have tried every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Long I believed I would find you. Time has brought your love you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Hala, na ano si Ernesto sa akin, no? Parang sumakit ulo nito. Nag-emoji niya, oh. Go Please na lang. po, Kuya Ernest. Ngayon lang to, bukas wala na to, Kuya Ernest. Parang gusto ko lang i-voice out nararamdaman ko ngayon. Ayan. Sabihin mo rin sa ano, nakikinig ba? Nakikinig ba si ano, sa boyfriend mo? So, one step closer. Forward every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. All along I believed I would find you. Time has brought you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. I love you for 1,000 more years. O sige na, kayo na. Tama na yan. Hindi naman talaga magandang Hindi ko pa. ano, kanta pang kasal eh. Yung Kayo kanta na, na kayo yun. na. Tama na yan. Makasal po. Ito yung, ito yung ano, ito yung, Gusto ko pag kinasal ako, yun yung kakantahin, saka yung ginatara mo, Kulot, when you say nothing. ito yung kanta pang long distance relationship. Ito. Ito yung kanta pang long distance relationship. Ito yung kanta na to.
Para kay Kumanta Ma'am G kayo yan. dyan. Para kay Ma'am G yan. Go. Nag-request mo pa. Ala, Uy, sa akin ba? Kay Kulot ka When I mag-request? O Ernest, sa akin ba? need you, I Waited ka sa just akin, sa'yo close yun, my Kulot, ha? Bakit? eyes Bakit when yun? I'm with you. And all And the that world, I'm and so the world. wanna give you. It's only a heartbeat away. When I Sige, need saglit love, na pakinggan ko yun. I hold out my hand and I touch love. Never knew there was so much love keeping me warm night and day. Miles and miles of distances in between us. The telephone can take the space of your smile. But you know I won't be traveling all over. It's cold out, but hold out and do like I do when I need you. I just close my eyes when I feed you. And all that I soul wanna give you, babe. It's only a heartbeat away. It's not easy when the road is your driver. Honey, that's the heavy load that we bear. But you know I won't be traveling a lifetime. It's cold out and hold out and do like I do. Well, I need you. Nantok na ako pero okay lang. Sige, tuloy lang. Bayat bro. Hindi naman nantok ako. Pero at Hindi least, ko na alam yung... Kanta na, bakit hindi ko na alam wait lang. yung na-request. Kanta, bakit? Ito, tuloy ko ng kanta. When I need love, I hold out my hands and I touch love. I never knew there was so much love keeping me warm night and day. I need you. I just close my eyes and you're right here by my side, keeping me warm night and Big love, shoutout, Yel. day. I just hold it at my hands. I just hold at my hands. And I need you, darling. And I need you, darling. Whoa, I wanna give you only a heartbeat away. Okay na. Anong ako bahala dyan, Kulot Baliw ka. Ikaw kumanta dyan, di ko yun alam yung na-request ng kaibigan mo. Ernest, bahala ka. Ikaw kumanta dyan, Kulot. Paul, Ikaw kumanta. request ka ulit, Paul. Kantahin ni, ni Epa Chris. Request ka ulit ng ibang kanta. Si Epa Chris yung yung Bakit? bahala ng request mo. Bakit ka bakit ako ikaw yung cause dito? Uy, silayasan sila niya. Sa kanya yung gabi ngayon. Siya yung Aba? bahala yung request niya kanta. Ibaba niyo lang Grabe yung request kayo. niyo, guys. Si Epa Chris yung Sige, Kulot o ganun.
Sana bahala yung mga kanta nyo anong gusto. Talaga Pili ba, lang kayo. Kulot? Pili lang kayo, pili lang. Ibaba nyo Talaga lang. ba, Kulot? Sis ka? Oh, sayong gabi. Hello, yes. Thank you sa pabidsi. Hi, yes. Kahit mataas to, kantahin ko to. Pero kung lang to kantahin, gusto ko to eh. Bahala kayo dyan. Sorry, I never told you all I wanted to say. Now it's too late to hold you. So far away. Had I imagined? Yes, thank you sa pabidyo-bidyo. I know you're shining down on me from heaven. Like so many friends we've lost along the way. And I know eventually we'll be together once we say. Ano kayo na kumanta? Yung kumanta, bakit ikaw na kumanta? Sige. Bakit ikaw na kumanta? Narinig ba yung sounds ko kanina? Anong kumanta ko? Yung instrumental. Rinig ba? Malakas hindi o hinaan ko ba? Okay lang. Sige. Lalaki babae ito, kakakanta eh. Oh. Baby, let's cruise away from here. Para kay Ma'am Gian to. Don't be confused. Away is clear. And if you want it, you got it forever. This is not a one night stand, baby. Yeah, so let the music take your mind. Just release and you will find you're gonna fly away, glad on your my way. I love it when we're cruising together. Music is made for love, moving is made for love. I love it when I cruising together. Tonight, you love to us. Everything right. In love, you must. Anytime each we get closer and closer. Till part of each other. Oh, baby, yeah. Oh. Let the music take your mind. Just release and you will find you're gonna fly away, but you know my way. I love it when we're cruising together. Music is played for love, cruising is made for love. I love it when we're cruising together. Cruising me, baby. Ooh. Yeah. Ooh.
explode. Let's glide. Let's jump in and go inside. And if you want it, you get it forever. I will stay here beside you and love you, the end. Let the music take your mind. Just listen, you will find you're gonna fly away. Glad you're going my way. I love it when we're cruising together. Music is played for love. Cruising is made for love. I love it when we're cruising together. Fly away, I know you're my way. I love it when we're cruising together. Music is played for love. Cruising is made for love. I love it when I love it. I love it. I love it. Oh, need you, baby. I love it when we cruising together. Thank you. Si Kulot yung kakanta ng request mo, Ernest, kasi hindi ko yan alam. Kulot, kantahin mo yung request ni Ernest, hindi ko yan alam. Nakamute ka, uy. Sa'yo nire-request Nakamute si Kulot. pakaris nga Hindi ko daw. kasi alam yan, Ernest. Hindi, sa'yo yung gabi na to. Sa'yo yung gabi na to. Miss Epa Chris pa request ng End of the Road. Hindi ko yun alam. Diyos ko, matikat ko. Hindi ko yun alam. Hindi ko alam. Sorry. Ibang kanta na lang, Ernest. Hindi ko yun alam. Boys to Men yun eh. Hindi ko alam. Iba na lang. Hindi ko yun alam. Bukas bumalik ka pag-aralan ko mamaya buong magdamag. Charot, maranting na na mag-aralan. Ibang kanta na lang, Kuya Ernest. Kinukuya ko siya, baka mas matanda pa ako sa kanya. Bata pa yan? Ibang kanta na lang. Huwag lang yan, hindi ko alam eh. Mga 27 si Paul. Ay, atihin mo pala ako, mas matanda ko sa'yo. Paul, hindi ko yun alam. Iba na lang. Hindi ko yun alam. Bakit yung gusto mo ba yan sa asawa mo? Sa girlfriend mo? Kapit-bahay mo ba yan si Paul? Kapit-bahay mo si Paul? Kaibigan niyo siguro. Iba na lang. Hindi ko yun alam. Childhood friends, bro. Childhood friends. Childhood friends mo yan, brother? Nagsiman kasi si Paul noon, kaya hindi na kami nagkikita. Parang busy sila. Siman pala si Paul. Vlogger din to? Naghahanap ng girlfriend yan. Sabi ko, vlogger din to. Sasagot ko sana, naghahanap. So, sasagot ko din, naghahanap din ako ng boyfriend. Wisit ka. Wisit ka ko lang. Hindi siya vlogger. Papatawan niya ako, Paul. Ibang kanta na lang request mo sa akin. Kahit mas natunado. Kaya mo ba yan, Baxi? Basta kinakaya kahit di na kinakaya. O, yun. Baxi nakakanta, Paul. Yung alin daw? Ha? End of the Road. Ano ba kanta yun? Hindi ko alam yung lyrics kasi, brad eh. Alam mo naman, kahit di ko kaya ka yan. Panis-panis sa akin yan. The long and winding road. Oy, live si Kuya Del, ah. Ha? Live si Kuya Del. Si Boss Del. Mag-live ba? Tingnan mo. Live. Hindi naman, mag-live ba sila? Live siya. Pustahan pa. Bakit sila nag-notify sa akin? Tingnan mo. Nag-live siya, pero nandun siya sa trabaho niya. Nag-live din lang din siya sa trabaho. Saan trabaho ngayon? Bali. Ernest Paul, kaya mo yan boxing basta kinakaya kahit di na kaya?
Walang trabaho sa trader ngayon, hindi yun magla-live. Check mo. Ang channel niya, may live. Epa, Ulit check kantahin mo, mo. Epa. Ako na nga. Hindi ko yun Check alam. nga. Check mo, wala siyang live nung nakaraan tayo. Sige, bahala ka dyan Para sa'yo. Check ko na. Wala. Wala yan. Oo nga, wala nga. Ba't wala? Ay, lumabas kaya na eh. Matagal na yun nag-update. Ito ba yun? Boys to Men, End of the Road. Hindi ko talaga ito alam, Ernest. Bahala ka. Ito na lang kakanta para sa'yo. I dedicate this song to you. And girl, you know we belong together. I have no time for you to be playing with my heart like that. Char. You'll be mine forever, baby. We belong together. Hindi ko yun alam. Wisit ka po. Makinggan mo na lang, wisit ka po. Hindi ko to alam. Kaya mo yan. Ay, bago ko mo lang ito narinig eh. Pakinggan mo na lang yun, Paul. Hindi ko to alam. Bago ko lang ito narinig. Ang ganda ng lyrics, Paul. Ang ganda ng lyrics, Paul. Parang bigo rin si Paul. Kaya nga, parang bigo siya. Hindi ko to alam, Paul. Bago ko nga lang narinig ko eh. Ganda ng lyrics, Paul. Baka na-late lang yung ni Kuya Del vaccine na nag-upload ba? Baka na-late lang. Boto na ako. Wala yung mga kanta na lang alam ko eh. Malakas kulot, naririnig yung music. Oo, narinig ko. Paul, request ka ulit, Paul. Request ka na marami para kita. Nalabala sa'yo. Ha? Ano daw? Music ka ko. Ako pinagsipa mo ngayong gabi kulot music. Boy, I'm here for you. All those times of night when you just hurt me, and I just run out with that other fella, a baby I knew about. I just didn't care. Wow, sana all. Open kayo sa pag-request ng kanta. Bahala na si Epa sa mga kanta na gusto. Open tayo ngayon. Walang limit. Bahala ka din lalo kung masakit sa tenga yung boses ko. Tawa mo ako minutes na kalut. Malakas siya ngayon, malakas. Nasa 100%. Bahala kayo dyan. Bahala ka dyan kung sakit sa tenga yun. Guys, bisita kayo sa LS namin ngayon.
Libre ano, kantahan. Akit kayo guys, Mag-listen ka sa ano, ilan ba singer. yung nanonood? Diyan Kulot, 5 ba? Dalawa na lang. Baka pag kumanta ko, lumayas na sila last minute kay Kulot. Ayaw nun, walang audience. Kami lang. Nakanta lang tayo dito. Oo. Banat lang. Oras lang to. Huwag mo itong patayin Kulot hanggang matulog ka. Oo, kantahan tayo, walang tulugan. Ha? Buti ka, hawak mo oras mo. Ako may trabaho ko bukas, alas 6, visit kay Kulot. Banat lang na. Paul, request ka ulit, Paul. Wala na daw si Paul. Andito ko sa... Paul, request ka ulit, Paul. Ed, Ano? request ka. Request ka Paul, papasound ko dito. Limit ah. Dapat boses ni Epa talaga yung kakanta. Ikaw lang. Namimasa ka na Kulot ah, visit niya. Si Boxing naman. Bro, kanta ka, bro. Saglitan. Ito gusto ko itong kantahin. Si bro naman ang kanta. Sige. Kanta na. Nawala na yung mga viewer natin, mga nandiyan na lang na BG, mga cellphone na lang. Ayaan na sila. Thanks, bro. Makanta tayo. Para kay Ma'am Gian to. Andyan pa si Paul, oh. May next time pa naman, Miss Epa. Oo, nandito pa ako, Paul. Huwag kang mag-alala. Request Dito ka, lang bro. ako. Bro, Kanta na bro. Boxing. Mag-mute ako. Sige, kanta na ako. Mute na lang. Look into your eyes, I see an angel in disguise, sang from bright above, for me to love, to hold and idolize. And as I hold your body near, I see this month through to a year, and then forever on, till life is gone, and keep your loving near. When I finally found my way through Libby's down this lonely road, and I have to do is follow you to love and love my Lord. You lead me like a rose. You gave me room to grow. You shine my light of love on me. You gave me air so I can breathe. Your open doors are closed. In a world where everything goes, you gave my life. You give me straight up closest like a rose. Within this and I live is gone. You give me strength to carry on. Each time I look at you, there's something new. You keep our loving strong. I hear you whisper in my ears. All the words I long to hear. I'll always be you next to me. I skip away my tears. Never finally found my way through. Lead me down this lonely road. Well, I had to do is follow you. You lighten up my load. You treat me like a rose. You gave me room to go. You shine the light of love on me. You take this air so I can breathe. Your open doors are closed. In a world where everything goes, you gave me strength so I can within this bed of earth, just like a rose. And though the seasons change, your love remains the same, just like the rose. I remain. Sunshine turns to gray, just like a rose.
You treat me like a rose. You give me room to grow and light of love on me. You gave me air so I can breathe. You open doors I close. In a world where anything goes. You gave me strength so I stand tall. Within this bed of earth, just like a rose, just like a rose. Just like a rose, whoa, yeah. You treat me like a rose, just like a rose. You gave me strength, so I stand tall. You gave me bed within this bed of earth, just like your rose. Dati Kulot. Nice, bro. Nice waxing. yung isang singer ng A1 dati, kamukhang kamukha ko daw, sabi ng mga teacher sa Wow, mga sana all. mga teacher Wow, sa sana classmate ko, all. mga schoolmate. Sino ka Noong na high singer school mo? pa ako. May iwan pala tayong kasama. Kung Sa mamaya na kita iwan? replyan, Kulot, visit ka. Yung si Ayo. Ben, nung bata Si Ben? pa ako eh. Wow, Oo. yung pumunta ng Palawan, si Ben. Visit ka, Oo. Kulot, mamaya na kita replyan. Anong sabi ni Paul? Hoy, Paul, na ano ko na kaya, Paul? Natahang nito, na-play ko na kaya. Wala ka. Kanta ng Boys to Men. Play mo Oo, dyan. na-play ko Kanta ng na Boyz kaya. II Men. Pagbigyan mga natin, tigisa tayo. Hanap ka ng kanta ng Boyz II Men. Pagbigyan natin to si Ako Ernest. muna, pakantayin mo kung ng paborito Puro ko. Boyz Ayan, II ayan, Men. Paul, ah. Daming singers natin na Sige, yan. dyan ka lang. Kahit na sintonado ako, babanatan kitang kanta ko dyan. Kasi Boyz II masakit Men puso tayo. ko Boyz ngayon II Men. Kulot. Palaban Kaya to, huwag kang palaban. Palaban natin ko Bakit yan. ano nangyari sa'yo? Magkwento ka nga ano nangyari sa'yo, Epa Chris. Wala lang. Anong nangyari? Wala Nag-away lang. kayong dalawa? Wala ako. Anong gawin ko ng dalawa? Kaya alam ko doon kung hawayan niya ako. Gusto ko Anong hawayan nangyari? niya ako. Wala. Yung sinasabi ba na mahirap, once na nabasag yung baso, hindi mo na pwede na i-form into baso again. Diba? Parang may broken pieces na may shattered na siya. Parang yung hirap. Alam mo sister, yung mga babae, yung mga nagkagaganyan, naghahanap lang ng ng reason para Kanta maging na ako, hayaan mo ako, maging it's malinis my sila eh. life, Huwag ka nang now munang or kumanta. never. Nag-ano ka lang Playing the sister, song pala, playing the song na mamaya i-play ko yun, Paul, wait ang lang. daling sister, para sa akin Bahala sa ka mata dyan ko. sa kanta ko, Bakting. Ang dali lumusot. Oo, ang daling gumawa ng madaling I maayawan yung remember lalaki the na kahit day nasa kanya na lahat when you hear one me. Those kahit nasa laughter and may pakis tears bala kayo we've sa buhay shared ninyo. for Buhay ninyo. years. Memories that we had for so long, it's me and you. Now you're gone away, you left me all alone. Go on, do what you want, but please don't leave me. You break my heart. Hey, what should I do? Babe, I'm missing you. Please don't disappear. These are the words that you should hear. Time and time again, I wish that you were here. I don't want to lose you, boy. I need you back to me. I don't want to miss you, baby. Can't you see? Oh, I need you. You've been a part of me. I wish someday you'll be back.
'Cause I really miss you, Langga. Please come home. I just broke up with someone, and the last thing he said to me was, "You'll never find anyone like me again." I'm thinking I should hope not. If I don't want you, why would I want someone like you? Sakit ng mga hugot ng kantang ko. Wish someday you'll be back home. 'Cause I really miss you, Landa. Please come home. Tapos na kayo na kumanta. Tapos. Giling na giling. Pagbibigyan natin to, Giling. Boys to Men, Brad. Boys to Men. Bibigyan natin to, mga to. Kaya mo Boys yun to Men. Pagbibigyan natin to sa Paul. Paul, dahil nag-i-stay ka. Ay, mag-live Nang nga ako, reply Brad. sa'yo, Kulot. Visit. Hulot, akit ka sa akin, Mag-live. Akit ka sa akin, Ano bro? Brad. Akit ka sa akin. Ilang oras ka ba? Gusto mo Hanggang tayo? umaga. Eh, mag-live din ako eh. Magla-live ka naman. Hindi mag-live ka. Kaya nga, imbitahan ko si Pulot. Sama ka ba? Sama kayo pa, Chris. Akyat din ako doon. Pwede ba? Oo naman. Totoo po. Pero matutulog lang ako. Ba't ka matutulog? Ba't matawa ka, Kulot? Visit ka, Kulot. Visit ka, taga-cute. Bakit? Bahala ka dyan. Visit ka, Kulot, ha? Bakit ito matawa? Di ba pigilan ni Kulot yung kanyang feelings eh? Ba't matawa? Maya, sarap na yung visit ka, Kulot. Bakit mo ba? Ako na yun. Ako nga, Boys to Men. Uy, ako kakanta ng Boys to Men. Hindi mapigilan yung nararamdaman niya. Sige, tuloy mo Ito na. lang, saglit lang. No, I just need one more chance to prove my love to you. You came back to me, but I will never let you go. Go back to the days of love was true. Can you tell me how a perfect love goes wrong? Can somebody tell me how to get things back the way they used to be? Oh God, give me the reason and time and bended me. Ang ganda ng kantang to, minarder ko lang. Never walk again until you come back to me and time and bended me. Little piece of love was wrong. Can somebody tell me how a perfect love goes wrong? The things not the way they used to be. Oh God, give me the reason. Down and then.
Oh, sino na? Kanta kayo na. Sige na, ikaw na bakit? Ka naman, bro. Kanta na ako, boys to men. Ano oras na ba? Ang akat sa akin. Ha? Akat siya, ayaw pa, Chris, ha? Sabi mo yan, ha? Kita ko kung mag-i-end pa sa kulot kung mag-i-end kulot ako pero pag hindi mag-i-end Hindi, si kulot. Kulot akat din sa akin noon pa namin pausapan yan. Ni ano? Ni... Di Dito ba bakit Kulot? kasi Parang may sinabayan mo siya laman. ng LS? Parang may laman yung tawa ni Kulot kanina. No, ano, nung... Baliw ka. bakit? Bakit ito matawa, Brad? Ha? Gusto ko naman Ba't sa ito Facebook ko. matawa? Bro, gusto ko Ano naman na? sa Facebook ko. Gano ba? Kaya basahan naman ng kulot sa Facebook ko na. Kulot. Nakakaya ba yung background ko? Nakakaya. Ano nakakayo? Nakakaya ba? Nakakaya ba? Ano Di, nakakayo? bibilang ko muna ng kortina ng ginto. Meron akong ginto kortina ron sa bahay. Oo nga, Or meron akong ginto kortina. backpain, it's not the background, you know. Kung wala yun sa background kung ano-ano dyan. Palayo ka kapag ano Nautakan ako yan. ni Kulot. Dapat ano pala? Dapat bumili ako kanina ng malaking kortina itim para makano ako. Ano ba, Bakit bro? malaking kurti ng itim? Anong gagawin mo? Ako kasi pati Eh, pag background nga. itim. Mag-LS nga ako eh. Hindi ayusin mo Nakam- Hindi, background mo bro, bago ka mag-edit. natatawa ako, bro. Bro, natatawa ako. Ano na? Ano na? Natatawa ako sa inyo, dalawa. Bakit? Ha? Di, Singeros mo akat kayo nga. dalawa. Tumigil ka, kaakit ka rin, uy, tumigil ka. Hindi sabi mo akit ka rin. Saka Singeros kayo start na ni dalawa. Kulot eh. Hindi, sige, kakanta na Dito ako si ah. Backpain. Boys to men din. Kanta ka na dyan. Oh. Sa inyong gabi na to. Ilang beses na ako. Banat lang. Mas smile ako diyan. Backpain. I Banat na swear by the moon and the stars and the skies. Ma'am Gian. Swear like a shadow that's by your side. Ayan si Kulot na. Ikaw I Kulot yung see the pinarequestan niya. Ikaw kakanta niyan. questions in your eyes. I know what's weighing on my mind. You can be sure I know my part. 'Cause I stand beside you through the years. You'll only cry those happy tears. And though I make mistake, I'll never break your heart. And I swear by the moon and the stars in the skies, I'll be there. I swear, like a shadow that by your side, be there. For better or worse, till death do us part. I love you at every beat of my heart. I swear. Ooh. I'll give you everything I can. I'll build your dreams with these two hands. We'll have some memories on the wall. And when just the two of us are there, you won't have to ask if I still care. 'Cause as this time turns the page, my love won't age at all. I swear by the moon and the stars in the skies, I'll be there, I swear.
like a shadow that by your side. I'll be there forever yours till that do us part. I love you with every beat of my heart. I swear. Boys to men to ha, Ernest. Ernest, anyan ka pa ba? I swear by the moon and the stars and the skies, I'll be there. I swear by the shadow that's by your side, I'll be there for better or worse. I love you with every beat of my heart. I swear, oh, I swear. Ma'am Gian. Ma'am Gian, I swear. Ba't tumatawa ka? Bro. Kilala mo ba yun si Ma'am Gian? Ang daming G yan, ah. Tawa ka naman. Ang daming Ano G na? yan, ah. Sino ba yun, bro? Ano? Hindi mo naman kilala yun eh. Kaya nga na-notice ko na parang ang daming G yan. Sino ba yun? Hindi mo kilala. Search mo GNSP. GNSP? Search mo sa cellphone mo. GNSP. Search mo bilis. Sige. Ito. Yang. Ang dami Lahat kanta. ng request yung kinakanta eh. Lahat ng request kinakanta. Ang lakas naman nito ni Ernest. Kilala mo ba si Ernest? Pag sinabi niyang bahay kubo, kakanta to si Epa Chris ng bahay kubo. Maniwala ka, bro. Bahay kubo, Jesus. kahit munti. Di ba? Ay, shoutout pala kay Ernest. Ano naman? Message sa akin. Sino? Sige, shoutout mo na. Kanino raw? Bacolod. Si James Delgado Luberas, nanonood siya daw. Sila ng team. Ikaw, luya. team Diyos niya. ko, Kaworkmate Trinidad. niya, nanonood sila ngayon. Ka-workmate ng asawa mo. May love shout out. Hindi, ka-workmate ng friend ko, si James Luberas. Shoutout sa inyo, Meg. May love shout out sa lahat na nanonood. May love shout out, guys. Thank you for watching. Ilonggo sa Kulot Vlog, live stream. Dito pa si Polo. With guitar. Ayan, request yan. Kanina pa yun si Paul, kantahin mo yan. Request granted. Okay. May kakilala pala kayong dalawa ni Ernest. So, yan. Kilala nga niya yan. Narinig mo kinanta ko, I swear. Ernest, kinanta ko yung I swear by Boys to Men. Hindi mo na napakinggan. Kantahin mo na yun, Tuyang. At saka gitarahin mo ganyan. Tuyang. Tuyang. Ito, Polo. Paul, tingnan mo, Paul. Talagang sinerge ko siya. Kantahin mo na. Ayan. Be in love. Kantahin mo na. Kanta na. Kantahin mo na. Baba. Namin maliit naman. Pero malinis to pati sa kusina. Maliit man kami, walang pera. Inukit ko sa jeepis lang ang iyong mga mata pag ako'y tulog na. Maliit man kami, laging sama-sama. Pen, sarapin, di kutsilyo, di almasen. How, di karabaw, di batoten. Mahal ko si Toyang,
pagkat siya'y simple lamang. Kahit na problema, basta't kami ay sama-sama, malis man kami, walang pera. Pen, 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 di sarapin, di kutsilyo, di almasin. How, di karapaw, di batoten. O, yan na. O, diba? Galing. Diba? Diba galing? Galing niya. O, Galing niya po na. Meg, request ka naman ka na, kila Baxing at saka Epa. Aba, bakit sa akin? Hindi pa nga dyan. Ikaw yung gusto. Paul, Bakit ako? request ka naman, Paul. Bilis, Paul, bilis. Huwag nakakahiya. Marami palang nanonood Salamat, na kaibigan Kulot. mo. Baka sabihin nila. Go, request ka, Kaya. Paul. Uy. Ayun. Dami ka palang kaibigan na nanonood ng Kulot. Ang dami mo ng kanta, ngayon ka pa nahihiya. Wisit ka kasi ngayon mo lang sinabi na may nanonood ka mga kaibigan. Wisit ka, Kulot. Parang ayaw ko na bumalik ng yung si Kulot. Go lang, go. Ang daming nanonood yan. Sana sa mga call center. Birthday pala ni Kulot. Happy birthday, Kulot. Sa VM na pala. Salamat. November 2 na. Happy birthday, Kulot. Salamat Happy birthday. Mabuhay ka hanggat gusto mo, Kulot. Today it's my birthday. Your mom. Yes, happy birthday. Ha? May tamsak ba si Boss Del? Hindi. Hindi man yung magsasalita si Kuya Del kahit nagtamsa. Kaya naka-BJ yan. Alam ko yan. Nandiyan na nagsikinig. Kaya umayos ko sa pagsasalita mo dyan. Nakikinig yan. Nung na-last natin na LS, alam mo ba nakikinig si Kuya Del? Hanggang sa mag-end tayo. Huwag kayong ano dyan. Pero hindi siya nagsasalita na. Happy birthday, Meg. Wala pa maawas sa Sunday. Go. Kanta na ako. Okay lang. Ba't ka na? Sana all may pamahal. Wala sa Kanta na pag-isa. diba? Ikaw na, bro. Pakanta na, bro. Kanta na ako. Para kay Ma'am Gian to eh. Hello, it's been a while. Not much. How about you? I'm not sure why I called. I guess it's really just wanted to talk to you. I was really later on. We could get together for a while. It's such a long time, and I really do miss your smile. I'm not talking about your name, and I don't wanna reach your life. But there's a one with love as the stars around, and I really love to see you tonight. We could go walking through a windy park, take a drive along the beach, stay home and watch TV. You see, it really doesn't matter to Hello Kuya Del. Mega love me. shoutout. Alam mo na I'm not nandyan ka talking nakikinig. about waiting, and I don't wanna change your life. But there's a warm wind Kuya blowing the Del, stars mega love around, shoutout. Huwag and ka I really love bumalik. to see you tonight. I won't Huwag ask ka for bumalik. promises, so you don't have to lie. We both played that game before. Say I'd love you, say goodbye. I'm talking about my
And I don't want to change your life, but there's a warm wind blowing stars around, and I Talagang silip really ka love lang, to silip. see you Pero wala ka pa tonight. kanina dyan. Alam ko na yan. And Hindi I ka ng love Del. you now raining, Thank you sa and I pasilip, Kuya don't Del. want to Hindi ka ba change your makukulitin yan? Kasi life, sumilip ka. but there's a warm wind blowing the stars around. And I really love to see you, really love to see you tonight. You're not remaining, and I don't wanna change your life, but there's a one with. Okay, okay, okay. Thank you, thank you, thank you. Thank you, bro. Thank you, bro. Thank you, bro. Kanta pa ako siya? Sige, bro. Sige, bro. Joke lang, joke lang. Sige, bro. Sige, bro. Sige, Sige, bro. kaya mo yan, Bakting. Nandiyan si Kuya Del. Si Hi, Kuya Boss Del, Del. di naman si Ma'am Gian yan. Di ba, Boss Del, di ba? Joke lang. Aba, Kuya Del, Nasa binabanatan work. ka. Hindi ka naman daw si Gian. Bada, Kuya Del, ano ba yan? Ayaw naman ako Binabanatan ka. ilakad. Di, sinabihan na ako Boss Del. Na na wala talaga akong pag-asa. Diniretso na nga O, ako eh. buti, alam mo. Parang sinapak ni Boss Del eh. O, sana Bakit natauhan ka wala na kang kasi pag-asa? napak-sapak ko na. Hindi diretso pa rin ako. Hanggat di sinasabi sa akin directly ni Nano. Yun lang naman yun eh. Hanggat diretso niya ako na wala ka talaga. Ako pag ayaw ko yung babae, sinasabi ko talaga directly. Yun nga lang, eh, inabot na tayo ng katandaan eh. Kung medyo bata-bata pa tayo eh. May pagsabayan tayo sa may mga gusto sa kanya. Yung mga kay Ma'am Gian. Paul, Medyo, request ka na daw ulit kanta, Paul. Sige na. kanta na ako, Kantahan kanta kita, na Paul. ako. Gusto mo? Ako na lang muna. Ako na muna kakanta. Paul, Hindi ano lang kumanta mga ka dyan hanggat Paul, gusto kanta, mo, Paul. long live. Kumanta ka. Sabi ko nga, Kulot, happy birthday. Go. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Go na kami. Go na. Kanta na ako. Para kay Ma'am Gian to eh. Hindi Ma'am Gian. kumanta ka dyan, Bakting. Okay ba yung boses ko? Parang sa loob mo, unahan kita. Ay, kumanta ka dyan hanggat gusto mo. Kaya lang si Kulot, mabuhay siya hanggat gusto mo. Ay. Okay ba? I-ring yung sounds. Dinig ninyo. Okay po, bro. It's time and time ago. And every sunrise spent a sunny day. Oh, sunny day. And now when the morning light shines in, it only serves a dreamland where I lay. Oh, where I lay. I used to thank the Lord and I wake for life and love and the golden skies above me. But now I pray the stars will go on shining. You see in my dreams you love me. Ma'am G. Daybreak is his joyful time. Just listen to the songbird harmonies. Oh, harmonies. Starring, I wish there is silence in the trees. Oh, the trees. If I only could just stay asleep, at least I could pretend you're thinking of me. 'Cause your name is the only name I'm happy. You see in my dreams you love me. Time, and that word is blind. Let the word of one below us. We are lost in time, and I don't know really what it means. That a such a love means in my dreams.
I keep hoping one day I'll awaken. Somehow she'll be lying by my side. And as I wonder if the dawn is really breaking, she touches me and suddenly I'm alive. And time we climb, at the top we fly. Let the world go on below us. We are lost in time, and I don't know really what it means. But I know what such a love means in my dream. And at the top we fly. Let the world go on below us. We are lost in time. Yet I don't know really what it means. And I know what such a love means in my dream. Oh, in my dreams. Para sa ito, Ma'am Gian. Yeah, nandiyan na naman. Pak, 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 Hindi ba naman, darn, sana pala all. ba, pag ikaw ang nagsasalita, Kulot, walang epekto kasi hindi mo naman kilala yun eh. Baka hindi mo naman pati alam yung istorya namin. Kaya, pag ikaw ang Hindi, nagsasalita, ano lang si Kulot Hindi, kasi nga hindi niya kilala. bakit ganyan istorya ba Tinatanong ka kaya? nga niya search para mo kaya, Brad, makilala. search mo, search mo, search mo, search mo, search Oh, mo, ang search ganda mo. niya. Ang ganda niya. Sino ba to? Nakita niya ng Yun nga, ganda nga pangalan daw niya. niya. Maganda, sino yan? Sino ba yan? O bakit ka kinikilig? Ano mo, pinsan mo? Hindi, kapatid niya. Kapatid mo? Ang dalin mo, Kulot. Joke ba? I love you a lot. Bakit? Pinsan mo, bro? Liligawan ko yan para asawahin, maging kasama habang buhay. Tapos sasabihin mo, kapatid ko, pinsan ko. Oh. Ang lupit mo naman. O pwede naman makasama bang buhay kapatid at pinsan. Oo. Diba? Malupit ka talaga. Ang talino mo talaga, Kulot. Minsan ang talino mo, no? At Hindi mo lalina ba pagsa. napifeel yung mga hindi mo ba napifeel yung mga kanta ko para kay Gian? Sasabihin mo, pinsan ko. Kapatid ko. Siyempre Ang alam, lupit mo rin, Brad. siyempre alam niya yung boxing. He's just playing some jokes. He's just playing... Alam ko naman, dinojoke ko rin siya para may masabi lang. Lilipaw. Sinaman at Bro, nakanta na kayo yung totoo, bro, ano mo ba si Gian, bro? Ano, Brad? Yung totoo, ano mo ba si Gian? Niligawan ko nga eh. Gusto ko nga siya eh. Kaso lang siyempre, sabi niya Hindi ng siya Gian gusto. hindi raw siya interesado sa akin. Pero, wag naman sabihin na lang niya, hindi niya ako gusto, wala kang kakunti-kunting pag-asa. Sabihin niya sa akin gano'n. Wala talaga akong gusto kahit manligaw ka pa ng 10 taon, wala kang pag-asa sa akin. Pag Love ginanyan will niya ako, never lie, Miss Epa. Ako talaga, Paul, alam mo, Paul, sabi ko nga kay Kulot, nahihiya ako kumanta kasi dami yung nanonood dyan. Diyos ko, baka... kulot pag sinabi niya sa akin, yung didelete ko yung channel ko, Brad. Pustahan tayo. Oo. Pag sinabi niya sa akin. never At least, gagawa na lang ako ng bagong channel. Ano ba yung Ibang Love channel. Never Lie? Wait lang. Tingnan ko. Kung alam ko, pakantayin ko, Paul. Kahit na sintonado ako, Pag Paul, ha, sinabihan kung ako alam ni ko, Ma'am kantayin ko. Gian ng gano'n. Wait Pag lang. sinabihan ako ni Ma'am Gian ng gano'n. Na talagang kahit konti, wala ka talagang pag-asa. Kahit 10 taon ka pa manligaw. Wala talaga, ayoko sa'yo. Pag ginanon niya ako, goodbye, Whitey. Didelete ko talaga yan. Sinabi ko na kay Boss Jel yan. Yun lang hinihingi ko eh. Parang feeling ko kasi ako lang nangungulit para tapos parang ayaw niya. Parang naiirita siya sa akin, hindi ko alam na parang kulong na lang, ipakulong ako niyan. Bukas makikita mo ko nasa kulong na. Sabihin,
ito si Baxi, may-ari ng channel na ito. Yan, ay comment ng comment. Na ano, Paul, nandyan ka, Paul. Hindi ko alam yung mga nire-request mo, Paul. Ito na lang pasahan ko para sa'yo, Paul. Hindi ko alam. sabi, ito po Sorry. comment ng comment. May gusto sinabihan ko na nga na ayaw ko sa kanya eh. Ay, sorry po. Ngayon ko lang Oo, na ito. May colors to rock yan ang kumanta ng Love Will Never Lie. Oo. Michael Ernst Turak. Ito, Paul. O, kantahin Hindi ko naman to natin alam ito, may eh. colors to rock. Kantahin mo. So, ikaw na lang kanta, ikaw na lang kumanta. Ano yan, MLTR yan eh. Michael Ernst Turak. No, Michael learns to rock, Paul. Hindi ko alam. Hindi ko to alam. Pag inabot ako ng 3 taon, 4 na taon na in love kay Ma'am Gian, yun, diretso lang. May awa ang Diyos. Yun na lang, Paul. Hindi ko alam. Ang ganda ng mga request mo, Paul. Pero sorry, hindi ko alam. Yung Kuya Delan to eh. Alam mo ang kantang to eh. Kulot mo kasi pangisda kita kasi kasi wala akong sundo. Sure. Fate between us if we only try. Ganun ba yun? We'll keep the truth inside us. Love will never lie. Ganun ba? Yun na yung yun ang alam ko. Paul. Yung chorus lang yung alam ko, Paul. Fate between us if we only try. We will keep the truth inside us. Love will never lie. Sana all love will never lie. Yun na yung alam ko na part dun, Paul. Sorry. Hindi naman kasi talaga ako singer eh. Ako, taga-kuskus ng CR. Wait between us, love we only try. Uy, ito Kulot, huwag kang dyan. Kasi may request, hindi ko pa alam. Ano to, si Kuya Den? Wala. Na-murder ko yung mga kanta dito. Lagot ako nito bukas sa Kuya Del. Ang ganda pa naman ng kantang to. Kumanta ka na dyan, bakit nagwa 1 a.m. Kasi kumanta ka na. Sa akin sa live. Ay, Sa live ka na. Sa channel ko naman. Oraan pa eh. Bye. Hindi magulat ka doon, magtatamsak lang ako. Bakit ayaw mo umakyat? Eh, kasi hindi pa naman end sa Kulot. Hindi pa ito mag-end sa Kulot. Magti 3 hours pa lang sa Kulot eh. Mag-end dyan. Pag sinabi ko wag end dyan, Aba, mag-isip bakit sino ka para mag-end? Bakit sino ka para siyempre, mag-end siya? nakaraan, nag-usap na kami niyan. Eh, Sabi di niya, sana hindi mo siya sinabayan para makaakyat din kami sa'yo. sabi ko, pare, pag tayo, pag nag-LS ako, akit ka. Oo, sige. Sabi niya gano'n. Yeah. Kanta tayo. Sino kakanta ko na? Ikaw naman na. Sige, kanta ka na. You're welcome, Pang-Chris. Paul. 16 out of the
Cause he can show you so much. I go to bed and tomorrow again. There's a lot of lang. I just can't tell you I love you so. Even though my odds are low, I'm not an actor, I'm not a star, and I don't even have my own car. But I'm hoping so much today that you will love me anyway, anyway. Ako, ulat matutulog ako sa LS mo. Kulot, lipat natin na. Lipat natin siya na sa LS ko naman. Aso nga lang si Kulot. Ano. Kasama yan. Kasama ka rin. Ano ba naman? Anong pinagkaiba nun? LS. Yung LS niya lang. LS si Kulot. Ito yung LS ko lang. Tama. If you are Beside us, Santa Kulot. only time. I'm not an actor, I'm not a star, but I don't even have my own car. Hoping so much today that you will love me anyway, anyway. Happy Halloween, Nemesis Vlog, mega love shout out, Happy Halloween. Nemesis Vlog, Happy Halloween, pinasok niya yung main niya ni Nemesis Vlog. Baba ka ng bahay mo, Nemesis Vlogs. And go. Nayudahan ko na to kay Kuya Del, sabi na ba ayuda dyan? Bigyan kita ng ayuda. Baba mo ng bahay mo. Bigyan mo siya ng banana. Ah. Main niya yung Nemesis Vlog, main niya yan. But I'm hoping so much to say that you will love me anyway, anyway. But I don't even have my own car. But I'm hoping so much to say that you will love me anyway, anyway. Kulot, happy birthday. Matutulog na ako, ah. Huwag mo na lang patayin mo. Hindi na ako matutulog. Oh, sige. Mabuhay ka hanggat gusto mo mabuhay, Kulot. Salamat. Good night, Paul, Papa. good night. Bukas ka na ulit mag-request sa sintonadong babae ko. Mag-mute na ako, ha. Mag-mute na ako. Sige, ako naman kakanta. Pagising niya nandun na siya sa LS ko. Pa Chris. Ba't dito ko sa LS na yan, ni Boxing? Tatlo tayo nandun sa LS ko, ha? Pa Chris. Magkasama pa tayo ng team Abnoy doon, mga tatlo pa. Bakit? Pa Chris, tatlo pa ang bibit-bitin ko sa LS ko. Ano bang meron sa sa channel ko? Paresang naman to sa channel niya yung Boss Kulot. Ito, sinauna nga Kulot mag-LS sa'yo. Sana sinabi mo kanina na mag-LS ka. Hindi doon kami umakyat, diba? Wala yun. Kwentuhan lang to, ginajoke lang kita. Parang ayaw mo agad, halimbawa, walang Baliw ka ngayon, talaga, wala Bakting. Gusto mo sa bunutan kita, Bakting. Pumisit ka, antok na ako. Wala Yung ko na ibig good morning.
ang ibig ko sabihin, halimbawa, walang LS si Kulot ngayon. Walang LS. Walang LS, ha? Hindi pupunta tayo sa channel ko. Magbibit-bit ako Kaya ng nga, ano ay, ng mga tibabnoy. sabi ko nga, Tatlo kung pa. wala nga siya, kung wala nga LS Kulot, doon na tayo sa channel mo, visit ka, bukas sabihin mo para walang kung sino ano, walang may mag-LS para Ah, maka-accept ng sa akit channel mo. kayo, akit kayo. Inputin kita. Oo, hayaan mo muna ako mag-LS ng 1 hour lang kasi birthday ng tatay ko bukas. Mag-LS lang ako. Joke lang kita, pero akit kita rin kayo, ha? Magbibit-bit tayo ng tatlong, ano, abnoy doon. Sino pa Kulot kaya na mabibit-bit kabibit ng natin doon? dalawang cellphone ko sa'yo. Salamat, Epa. Ay, Sino gano'n pa kaya mabibit-bit natin doon? Kulot na kabidyo yung dalawang cellphone ko sa'yo natutulog na. Sige, sige. Oh. Sige, May sige, pahinga sige. ka na, Epa. Pahinga ka na. Nauna. Yan na, MC Vlog. napatay na lalo. Pagkakumbayan mo rin si Vlog. Sige, ito na. Kakanta na ako, ha? Pagkantayin mo na ba kang kumanta ako? Ay, diyan kita mo sa Nemesis Vlog, oh. Ay, Nemesis Vlog, tikitan mo ako, ha? Nemesis. May, naka, Ito. may nakapid dyan. Bababa ko yung bahay ko. Bababa ko yung bahay ko, ha? Na Nemesis, oh. Ay, ako, hindi pa pala pwede. Hindi ko may bababa. Oh. Sorry. Boxing Fist Global, pa-search na lang. Pa-search na lang Nemesis. Boxing Fist Global. Yan, channel ko. Kung alin yung may bahay, yun. Anta na ako, ha? Anta na. Rinig mo yung sounds? Rinig mo? Okay na bro, okay na bro. Rinig mo ba? Rinig mo? I guess the time was right for us to say we'd take our time and live our lives together day by day. I guess we wish, said it on a prayer. We know our dreams can all come true with love that we can share. You will never wonder, you will be there for me. You will never wonder. Para kay Ma'am Gian to. And I the one for me. Finally found the love of a lifetime. Love will last my whole life through. Finally found the love of the lifetime. Forever in my heart, I finally found the love of a lifetime. Maybe this our love is like brand new. And every star up in the sky was made for me and you. Still we both know how the road is long. We know that we will be together because our love is strong. Finally found the love of the lifetime. I will last my whole life through. Finally found the love of a lifetime. Forever in my heart, I finally found the love of a lifetime.
Oh, finally found the love of a lifetime. I love to last my whole life through. Finally found the love of a lifetime. Forever in my heart. I finally found the love of a lifetime. Love of a lifetime. Finally found the love. Forever in my heart. I finally found the love of a lifetime. Ano masasabi mo sa kanta ko, Kulot? Pangit ba? Hindi naman ba okay lang ba okay lang? Ano okay? Basta, Importante ha? may kantahan tayo ito. Para hindi tayo antukin. Nemsis, baba ka ng tayo, Nemsis. Vlogs. Ayudahan kita. Not true. Ay, naayudahan mo na. Bro, kanta pa bro. Nahiya na ako eh. Hindi. Wala naman nanonood. Wala naman nanonood. Ano eh. Apat pa. Okay na ba? Kala mo puti-puti ko eh. Oh. Sa ilaw yan, sa Ay, ilaw. okay, ilaw lang to. Ang gawa ng ano ay, nagbisikleta nga ako kanina. Grabe yung bisikleta ko. Hindi, dalawang araw ako naglakad. Dalawang araw ako nag-jogging. Dalawang araw. Hindi, umaga hanggang hapon yung Brad. Nakarating ako 4:30 na, 5 o'clock na mga pro. Sa una lang ano eh. Sa una lang malakas eh. Oo. Halos. Sobra. Hindi pa tuloy-tuloy yung pa. Ito kasi ano, pamula Lucena hanggang Quezon. Ano eh, puro paakyat. Wala mo lang pababa. Puro paakyat. Eh kung 3 oras yung biyahe, naku, hindi mo kakayanin talaga. Hatawin mo pa ng hatawin. Pero at least hindi na ako gaya ng dati na ano eh, na parang nahahapo, pati parang hinihingal ako, nawala yung ganun, nawala yung paghingal ko. Maganda yung yung epekto sa akin. Tapos ang lakas ko ngayon, nakaka-20 push-up na ako. Malakas na ako ngayon talaga. Maganda yan. Sana sa puso malakas din, Brad. Pagdating sa puso. Makapaghugot lang ah. Hindi naman, ba sana yung malakas din. Parang nanibago ako kumbaga parang nawalan ako ng confidence pa. Nung kay Ma'am G, ewan ko. Dahil hindi talaga ako nanligaw ng long distance eh. Ganito, first time ko ganito. Meron ako una nung dati, ano naman yung sulatan naman yan eh. Ayun, long distance din yung kasasulatan. Eh dito kasi yan eh. Pero nangyari? Isipin mo brother, nanliligaw ako sa babae na kahit naka-block pa rin ako. Naka-block na ako, brother. Naka-block na ako 3. Paano yun? Dire-diretso pa lang, dire-diretso pa rin ako sa panliligaw. Eh, paano kung Natatakot. dinedman ka? Huh? Eh, paano mo siya makontak? Eh, wala ka naman kontak sa'yo. Binlock nga, di ba? May awa ang Diyos, brad. May awa ang Diyos. Basta, yung pinakamatigas nga na puso ay lumalambot din eh. Lumalambot din ang, di ba? Eh, what if pag may mahal siyang iba, paano yan? Eh, ang sa akin lang naman eh,
sana malaman ko na meron na siyang iba para, di ba? Mag-stop ka Ibig na. sabihin, basta ano pa, bakit pa ka manliligaw sa kanya sa babaeng ano sa babaeng may mahal ng iba, Kaya di ba? Ay talaga mag-i-stop talaga ako. At siyempre, dahil nagmahal ako ng tapat, I'm sure God will reward me, di ba? Na gano'n, na pag-ibig siyempre. Kasi magmahal ako ng tapat, siya lang, stick to one lang. Hindi kagaya ng ibang lalaki na 3, 4 naliligawan. Single ako. Di ba? Yung mga, pero ang dami-dami nililigawan. Pag nililigawan nila yung isang babae pa, parang gusto nilang mapaniwala na isa lang yung nililigawan nila. kaya Pero in reality, 2, 3, 4. Ako talagang isa lang para kung sakaling at least ako ng todo-todo, binigay ko ng lahat. Mila, how Halimbawa, are sige you? yan, mayroon Hello, ng si mahal na Mila. iba. Ay, Mila. Si Mila, no? Mila, hello, how are Oh, you? hello. Mega love shout out to you, ma'am. Mila. Ganun talaga. Lahat naman ng bro, may chance, di ba? Ano, brother? Lahat naman ng problema Ano sa sabi mo? buhay natin, may chance naman. Brother, hindi brother, ang dahil ang ano ko niyan, o halimbawa, lahat ng bagay, ang author ay si God, lahat ng bagay sa mundo. Kung magalit man siya sa akin o ma-in love o ganito, God put, God can handle everything. So, kung sakaling if you want that girl, all you have to do is draw yourself closer to God. Oh, di ba? Kaya nga. Yun lang yun. Kasi lahat ng mga bagay na meron tayo, hindi natin alam. Pansamantala lang. Hindi naman natin pala magagamit kasi ganito, kasi ganyan, di ba? Bakit? Ilang taon ka na ba nililigaw sa kanya, bro? Bago pa lang, mga nung May pa lang, hindi pa. Nitong May lang? Nung Itong taon na pala? nagkakilala kami May. Hindi naman kita nakikita ron sa ano namin eh. Di bago pa lang ako dito, bro. Wala pa nga mga 3 weeks pa lang ako dito sa, sa GC natin, di ba? Finally found the love of a lifetime. Finally found. Ay, Mila, napila kita, Mila. Puntahan ko yung bahay mo, ha? Ayudahan kita. Tingnan ko kung meron pa. Puntahan ko yung bahay mo, Mila. Mega malabo. Shout out sa lahat. Unang dikit sa'yo, Mila. Hindi na ako magbabaka sa'yo, Mila. Ano na lang. Unang dikit sa'yo. Dinikit ko yung main ko. Ayun, dinikit ko. Ayudahan kita, 5.
Found na lang. Pangalawang dikit sa'yo, Mila. Pangalawang dikit. Ang galing ng ano, ng stitch nyo. Pangalawang dikit sa'yo, Mila. Pangatlong dikit sa'yo, Mila. Pangatlong dikit. Mila, thanks my friends. Thank you din po. Thank you din po sa ano, sa pagbisita ng bahay natin. Pang-apat na dikit sa'yo, Mila. Dan sa'yo, Mila, 5 dikit. Found the love of a lifetime. Even of a lifetime. Walang anuman na, Mila. Padikit na lang, Mila, pag ano. Baka hindi mo pa ako na ano, nadikitan sa ano, nadikitan sa channel ko. Pakidikit na lang sa channel ko, Mila. Salamat. Mila, magbababa ako ng bahay, ah. Magbababa ako ng bahay sa ano, para sa kapatid ko. Tamsakan mo sila. Dikitan mo sila, Mila. Nag-aayuda rin sila ng ano, ng malaki. Ito, yan ako. Ang alay ko sa'yo aking ama. Yan, Mila. Dikitan mo yung ano, yung binaba ko na link, Mila. Sa ano, sa kapatid ko yan. Yung Pico Twins. Nagdidikit din yan sila. At nangyari sa kukle. Bibigyan ka nila ng, ano, ng banana 10. Salamat sa patambay, Mila.
Aking puso ako'y Salamat Mila. Ang buong buhay ko ay katulad. Salamat Mila. Salamat sa patambay.
Hi, Nancy Vlog. Uy, puntahan kita Nancy Vlog. So, ayan na mga kabos. Kita-kita niyo naman. Puntahan ko bahay mo Nancy sa tingnan ko kung ano, kung may bibigyan tayo. Unang dikit sa'yo kaya. Nancy. Unang dikit sa'yo. Bigyan ka tulema. Hindi na ako nagpapakas ni Nancy ha. Salamat sa patapay na bahay. Bigyan ka tulema. Bisita kayo lagi dito, sa bahay natin. Magtulungan tayo dito sa magdikitan. Pang-apat na dikit sa'yo, Milan. Pangatlong dikit sa'yo. Daling yung sumayaw, ah. Hindi pa kayo tapos? Mag-LS ka ba, Bot? Tumba na nga, tumba na nga, si
boxing. Saya patulog na. Ako na lang yung natira, boss. MC, pang-apat na ano sa'yo, pang-apat na dikit sa'yo. Ako na lang yung natira, boss. Pang-apat na ano sa'yo. Dati dikit sa'yo, MC. MC Vlogs, dati dikit sa'yo. Salamat, boss Den. Salamat sa pa-support, boss Den. Ingat ka dyan lagi, boss. Salamat, boss Den. Ingat kayo, boss Den. Salamat. Ate mo Maria na padikit po sa atin na Briggs Terry. Sarap sa iyo, Briggs Terry. Salamat. Salamat sa pag-visit sa bahay. Bahay natin. Kaya na jacket ka lang. Baba ka ng bayan ng Briggs Terry, baba ka ng bahay. Bigyan kita ng 5. Baba ka ng bahay. Nakitaan siya kasi si MC Vlog. Mami Jeka na on the way Ronaldinho. Yan balik po kayo. Pag-uwit naman po. Padikit po sa atin na kapatid. Nasa ano yun? So, Briggs na yun, nasa ano yun? Ay, boxing team. Sige, puntahan mo, Briggs na yun yun, ano? Sana yung bahay mo. Nakita na nila. Yan ang binaba kong bahay, ano? Tignan mo, sa kapatid ko yan. Sa kapatid ko yan, magbibigay din sa'yo ng ayun. Bibing ko na ba naman
mo pa nadikitan yung driver ko, ano? Papunta ko ng bahay mo, ano? Ayan. Bigyan ka ba? Nasa na sila lang? Yan si Vlad. Pagdikit ko, ano, kay Bruce Diary. Ipin kita na. Sabihin na. Hindi mo nagdang ka ba? Walang ticket sa'yo, no? Bruce Diary. Wala ka na ng bahay mo, ah. Congrats. Money ka na ba? Money? Pangalawang ticket sa'yo, ano? Ayan. Salamat sa katambay mo sa bahay natin. Pangatlong ticket sa'yo, no? Prince na yan yung pangatlong. Oh, sarap ng batson. Ano ba yan, batson? No? Alumi. Wow, sarap. Pangatlong ticket sa'yo, yan. Pangatlong ticket sa'yo, yan. Tapang naman. Itong kabayo. Birake. Mang box na gaya ko yung tawag siguro. Yan, dalawa na lang. Pakibira naman po. Hindi ako naka-jacket. Naka-jacket.
Kanta ka na, Brad. Monthly juice. Tulog ka na, bro.
Mega love shoutout sa'yo, Nancy. Salamat sa sa pagkabel sa bahay, Mamsi.
Mega love shoutout sa iyo, mga safe vlogs. Salamat sa pag-stay sa aming bahay.
Mega love. Shoutout sa iyo, Nancy Vlogs. Salamat sa pag-stay ng ating bahay. Balik-balik ka rito, Nancy's Vlogs. Bukas alas ako ulit. Balik ka rito ulit sa akin. Tulog lang kasi yung kawas natin. Napagod sila sa trabaho. Kaya hindi sila makapag-ayuda sa'yo. Bukas balik ka rito, Nancy Vlogs. Dahil ayudahan ka nila. Nagsasampo. Good night sa lahat. Salamat sa pag-stay sa ating bahay. Balik-balik kayo bukas. Mga guys. Mag-alas tayo din ulit.